I've had this problem. Big problem. I really needed A good real estate broker. And I kept searching and searching. There are so many choices. It's really hard to find one that has all the things on my list. But I finally did it. Yes. Thank you. If you are looking for one as well, look no further. Here's a really good one. Just use mine. Use mine. I'm very satisfied. Definitely recommend. Problem gone. Thank you. Okay, so good morning everyone. Hello, sana nakikita ninyo ako. Yan. So kaway-kaway, kung nakikita nyo ako, ayan. So at least yan, so may nakita kong kumakaway, so sabihin nakikita nyo ako, naririnig nyo ako. Yan, so for those of you na first timers, yan dito sa Zoom, tsaka sa mga webinar na ganito, welcome. Yan, so usually what will happen, since hindi tayo makapag face-to-face, so kailangan meron tayong mga signals para malaman ko kung nandyan pa kayo or kung naririnig nyo ako or baka mamaya may problem sa sounds. So, sa chat box, yan, yung sa may baba, pakilagay na lang po number 7. Number 7, kung naririnig nyo ako, tsaka nakikita ninyo ako, number 7. Pakilagay lang po sa chat box, number 7. Yan, para makita ko kung naririnig ninyo ako. Yan, so may naglagay na 7. Yan, so ibig sabihin yan, meron po nakakarinig sa akin. So just in case po na wala kayong marinig or yung sound niyo wala, so it means po ang problema ay wala sa akin. So baka po nasa side ninyo. So usually pag sa first time niyo po mag-Zoom, so pag log in nyo sa Zoom, meron po doon sa may microphone part, sa may microphone part yan, dito banda, may microphone part. Nakalagay po doon parang dial in yata. So yun po, kiklik nyo rin po yung dial in para makarinig po kayo ng sound. Yan. So for those of you na bihasa na at sanay na, yan. So alam nyo na. Yan. So again, so welcome to everyone. We will be discussing, welcome to our future real estate professionals. So, for those of you na gustong tumahak sa landas ng real estate, yan, ito po yung kauna-unahang seminar na kinakailangang makumpleto po ninyo. So, 3 days po ito. Ngayon po yung first day. So, 3 days, kailangan po umattend po kayo ng 3 days po. So, kailangan naka-online po ng 3 days. So, 3 days, 4 hours per day. So, ang schedule po natin is 2 hours this morning and then 2 hours mamaya na magsa-start ng 1 to 3. So 9 to 11 po tayo ngayon, tapos 1 to 3 mamaya, and then bukas 9 to 11, 1 to 3, and then tapos sa susunod po 9 to 11, 1 to 3 again. Take note lang po yung mga meeting IDs, nagbabago lang po para po wala tayong party line. Yan. So wala po nakikisama na ibang yung mga ibang tawag na doon, Zoom bombers, yon. So baka mamaya may manggugulo. So iba-iba po yung ating user meeting ID code. So kung nakapasok po kayo ngayon dito, mamayang hapon, iba na naman po yung meeting ID. So make sure lang po na yung meeting ID ninyo ay kaparehas nung meeting ID natin, kaparehas ng meeting ID na naibigay na sa inyo. Ayun po. So, take note lang po, yung meeting ID number natin this morning, iba po sa afternoon. Yan po. Baka mamaya sa afternoon, maisip nyo na, ba't nasan sila? Nawawala sila. Ayun pala, meeting ID po, nagkamali. Ayun po. So, again, welcome sa ating mga, ano ba tawag dyan? Forest Lakers. Yan. So, parang basketball team, yan, sa mga Forest Lake. So, maraming tatanong, sir, kasama ba yun? Mga memorial? Kasama ba yun sa mga pag-real estate? Actually, kasama po yun. Kasi po, yung sa developer po, bago po siya nag-open, humingi po siya ng permiso galing sa DHSUD. Ito po yung dating HLURB. So, since humingi sila ng permiso doon, ibig sabihin, under po sila noong DHSUD. And as per DHSUD, lahat po ng mga lupain, industrial, commercial, factory, house and lot, condominium, memorial park, pati na po yung memorial park condominium. Yan. So alam niyo naman po yung memorial park condominium, yung Columbari. Yan. So kasama rin po 'yun. So sa totoo lang kailangan din po noong PRC accreditation din po 'yun para sa salespersons. Yan. Later on i-discuss natin in
in full detail siya. Yan, para maintindihan ninyo. So, 2 hours po tayo this morning, tapos sometime around siguro mga 10 a.m., magkakaroon naman po tayo ng mga 5-minute break para lang gusto mag-CR, gustong mag-excuse me muna. Yun po, mamaya po, siguro mga 10 o'clock po, mayroon po tayong 5-minute break. So, for those of you na baka meron pa sa inyo nagdadrive, yan, nagmamotor, nasa kotse, yan, ingat-ingat lang po. For those na nandun sa yung maraming nakikinig, yan, welcome po sa inyo. Kitang-kita po kayo, dami-dami ninyo. Yan ang sulit, parang sine, O mamaya may pelikula tayo. Yan, joke lang. Yan, so, again, welcome to everyone. So, i-share ko na po yung screen ko and yung slide ko. Yan. So, kung nakita nyo po yung screen ko, yung nakalagay po, it's all about Tresa. Pakalagay lang po sa chat box, number 5. Number 5. Yan, number 5. Kung nakikita nyo sa chat box. Yan. Yan, pakalagay lang po number 5. Para malaman ko kung nakikita. Yan. So, salamat po. Yan. So, since medyo, tawag nilang new normal, New normal sa lecture natin, since hindi ko kayo nakikita. Otherwise, pag mga nasa regular TV show tayo, nakikita ko sa inyo, nakikita ko kung tumatawa kayo, kung baka mamaya tulog na kayo, baka mamaya wala na kayo, Yung mga dati kasi, attendance lang sa morning, and then sa afternoon, wala na, So, kailangan may mga signals or codes tayo. So, again, good morning everyone. Sa ating mga kapatid dyan sa Forest Lake, ingat po tayo lahat. Always wear a mask, sanitize, social distance, wash your hands, yan po. So, ang lecture po natin for this morning is all about Resa. So, ano tong Resa? Ito po yung parang foundation or yung parang Biblia po ng real estate. So, lahat po ng mga batas ng real estate dito po nagsisimula. Yan po, sandali lang. Ayaw gumana ang aking sandali lang. Yan, ayaw gumalaw. Yan. So, reminders everyone sa nasa Zoom ngayon. So, welcome. So, always keep your microphone muted unless you are acknowledged to speak. Yan po, pakimute lang sa mic. So far, nakamute naman po lahat ng microphone. So, maraming salamat. Be conscious that your camera is on. So, especially for those na nag-iisa, baka mamaya biglang nakakatulog kayo, kitang-kita po kayo sa camera at baka mamaya maging viral kayo, Yan. So, use the chat button to send questions and comments. So, just in case po, during tong webinar natin, may tanong kayo, pakisulat na lang po sa chat box and hopefully, pag nakita ko po, i-acknowledge po natin, tapos masasagot po natin. Yan po. Kung sakali hindi ko po masagot, mamaya po during the end, siguro before 11, siguro mga 10:45, magkakaroon tayo ng open Q&A po. Yan po. Para doon sa mga na-lecture na natin. Yan. Feel free to screenshot. Yung mga marunong mag-screenshot, pwede nyo po screenshot. Although kanina, nag-email na po ako noong parang lecture notes natin for this morning. Yan. So for those of you na gustong makakuha in advance nung lecture notes, so sa browser nyo po, sa either Google, Safari, Chrome, or mga Bing, Edge, Microsoft Edge, pakihanap na lang po yung Philippine Real Estate Service Act 9646. Lalabas na po yun sa search engine at saka pwede nyo pong i-download. Yun po. Yan. So, meron tayong nakalagay dito, rename your details to last name, full first name, and middle initial. For those of you na grupo-grupo dyan, yun, so, lagay na lang po. Kaya lang, mahirap, marami, So, gagawa na lang po natin ng paraan yan. So long as mag-attendance po kayo dyan at para lang malaman natin kung sino yung uma-attend. Baka naman po kasi may saling cat, yan, wala naman pala doon. Yan po. Big problem. I really need A good real estate. And I kept searching and searching. There are so many choices. It's really hard to find one that has all the things on my list. But I finally did it. Thank you. If you were looking for one as well, look no further. Here's a really good one. Just use mine. Use mine. I'm very satisfied. Definitely recommend. Problem gone. Thank you. Yan. So, again, good morning. I'm Jovi Tupaz. I will be your
lecturer for this morning. Yan. I'm a licensed real estate broker, licensed real estate appraiser, licensed real estate consultant, and an accredited lecturer of real estate by the PRC. Yan po. So, lisensyado po at kompleto po. Yan po. Yan. So, for this morning, ang discuss po natin ay yung RESA or yung tinatawag nating Republic Act number 9646. Yan. Ito pong Republic Act number 9646 ay inapprove ni then President Gloria Macapagal Arroyo noong June 29, 2009. Yan po. Pinirmahan po niya. Yan. Pinublish po sa daily newspaper of national circulation noong July 15, 2009. And then, naging effective po siya noong July 30, 2009. So, start muna tayo. Ano po itong real estate na pinag-aaralan natin? Ano? So, real estate is the land along with any permanent improvements attached to land, whether natural or man-made, including water, trees, minerals, buildings, homes, fences, and bridges. Real estate is a form of real property. It differs from personal property, which are things not permanently attached to land, such as vehicles, boats, jewelry, furniture, and farm equipment. So, theoretically po, pag sinabing land and real estate, ito po yung lupa, tapos lahat ng nasa ilalim ng lupa hanggang sa kalagitnaan ng mundo, tapos lupa hanggang sa pinakataas-taas na sa space, sa outer space, sa galaxy. Yun po ang pagkaka-define ng real estate in theory po. So, yun po yung pag-aari ninyo. Lahat ng nasa baba, lahat ng nasa taas ng lupa ninyo, inyo po yan. Yan po yung pinagkakaloob po sa inyo. Pero syempre, nung dumaan ng panahon, syempre po na-limit lang. So, nagkaroon po tayo na limitations sa lupa na nasa ilalim ninyo. Kasi po, syempre, yung nasa ilalim may mga tubo, baka mamaya ito pong future subway. Yan po, yung mga nasa Metro Manila po, yung future subway, yan nadadaan sa ilalim. Yan po. So, pag-aari na po yun ng gobyerno po, sovereign state po. Tapos yung nasa taas po, yan, meron din po tayong mga limits sa designated sa ating mga title. So, usually kapag residential, usually nasa mga, ano lang po yan, mga 9 to 15 meters above. Yun lang po ang naitatakda na limit po natin. So, around mga 9 meters po sa mga residential or probably less do sa mga iba. For mga condo, syempre may mga special permit sila na pwede silang mataas. Bakit naman po may limit? Kasi po baka mamaya pag dumaan yung eroplano sa harap ng bahay nyo, baka mamaya singilin ninyo ng toll. Yan. So, hindi naman po pwede yun. Yan po. So, real estate is considered as one of the vital drivers of economy, which includes residential, commercial, industrial, and agricultural properties. Yan. Kasama na rin po dito yung memorial kasi po residential po. Yun na nga lang, ibang nakatira po dun. Yan. So, these properties have a multiplier effect that creates jobs and wealth in a country's progress. So, kung napapansin niyo po, ako dito sa Pilipinas, tayong mga Pilipino lang yung may love talaga for real estate sa mga lupain, Kasi, ito yung parang nakikita natin na pamana. So, pag sa mga anak natin, ito lang yung napapamana natin. Yung magulang natin, ito yung mga nagpamana sa atin. So, anak, ito lang yung papamana ko sa iyo, edukasyon. At saka itong bahay natin, itong lupa natin, ito lang yung mapapamana ko sa inyo. Yan. So, yun yung may special love or place in our hearts yung real estate sa atin. So, hindi lang siya basta lupa tulad sa ibang mga bansa. So, ito yung parang regalo, gift natin sa ating mga may iwan. Yan. Kasi sa ibang bansa, usually mga, kunwari, kung meron kayong mga kamag-anak sa Estados Unidos, yan, sa US, o ibang mga countries, usually meron silang bahay, tapos 30 years binabayaran. After 30 years, di sa kanila na yon. Ang problem lang, yung mga anak nila, naglumipat na sa ibang mga states, ibang mga countries. So, kadalasan, anong nangyayari? So, after so many years, pag malaki na yung anak, umalis na yung mga anak, yung bahay na tinitirahan ng mag-asawa, for example, sa Amerika, wala, binibenta lang nila, kumukuha na sila ng mas maliit na condominium kasi silang dalawa na lang ulit natitira. So, yun ang kadalasan nangyayari. So, meron bang pamana sa kanila? Yes, meron pamana, pero usually, pag pinamana sa yung property mo, eventually binibenta lang din nila kasi
what will I do in LA? O what will I do in San Francisco when I'm living in New York? Yan. So, nasa New York yung anak, yung parents nasa California. So, ani naman nila. So, usually, pag pinamana sa kanila yung California, benta na kagad. Wala nang isip-isip. Unlike dito sa atin, pag pinamana sa iyo yung lupain ng magulang mo, talagang doon ka talaga. Or minsan, ayaw mo ibenta kasi nga, ito din pamana ng iyong mga magulang. Yan. So, iba yung lupain dito sa Pilipinas, yung lupang atin talaga. Yan. So again, go back tayo dito sa Republic Act number 9646. Yan. So paano ba nagsimula ang real estate dito sa Pilipinas? Yan. So nakuha ko po to sa mga pag-research. Yan, ayon kina consultant Augusto, si Mr. Ray Lim, yan. So sila po yung mga nangunguna diyan, yan, mga historians, yan po si Chairman E.G. Ong, yan po yung mga nangunguna mga historians, at saka si yung kamamatay lang po recently, sumalangit tawa, si attorney nakalimutan ko yung pangalan. Pasensya na. Yan, si Attorney Ariel. Yan. So, ito po yung start po. 1920, si Colin Hoskins started a real estate brokerage in the Philippines after World War I when he decided to stay in the country. So, si Colin Hoskins po, sundalo po ng Amerika nung nandito siya. After po ng gera, naisipan niyang dumito na lang po sa Pilipinas. Siguro na in love siya sa mga Pilipina, at saka na in love siya sa Pilipinas. Yan. So, nagstay siya dito, nagtayo po siya ng real estate brokerage. Noong 1932, na bago po yung Revised Act number 2728, sinama na sa Bureau of Commerce ang real estate practice as a trade. So, ito pong Bureau of Commerce, ito po yung ngayong magiging DTI. So, dati, before yung DTI, tawag sa kanya ay Bureau of Commerce. 1938, si Colin Hoskins, kasama yung iba pa mga aficionados at saka mahilig sa real estate, finorm nila ang tinatawag nating Manila Real Estate Brokers Association. So, yan po yung finorm nila, 1938. Noong 1960, si Mr. Antonio Varias, siya po yung presidente noong Manila Real Estate Brokers Association. Sinimulan po nila ang Philippine Association of Real Estate Brokers, Inc. to act as a catalyst and a resource group to formalize the real estate industry via licensing and registration. Noong 1985, yung Ministry Order number 39, so naging Ministry of Trade and Industry, noong 1939 enacted the professionalization of the industry and requirements of examination. So noong 1985, nagkaroon na po tayo ng real estate exams po para sa brokers, appraisers at saka consultants. So nung MO39, ito yung statements of policies nila. Yan po, Section 1. Primary purpose of the administrative order are: A. To protect the public from dishonest or incompetent salesmen, brokers, appraisers, and consultants. B. To prescribe the standards and qualifications for these realty service practitioners. Sorry, wala. Ayan. To maintain the high standards in real estate profession. And D. To protect licensed real estate salesmen, brokers, appraisers, and consultants from unfair and improper competition. Yan. So, ito po yung statement of policy ng MO39. Yan. So, okay, no? So far, so good tayo, no? So, yan. So, yun yung history ng real estate kung paano nangyari. Kadalasan kasi, sinasabi nila na, real estate, mabilis lang yan, benta-bentahan lang yan, laway-laway lang yan, napakadaling magbenta yan, hindi mo kailangan ng utak yan, basta maboka ka, masalita ka, kayang-kaya mo, magaling ka mag-sales to, kayang-kaya mo na yung real estate na yan. Parang nagbibenta ka lang ng mga kung ano dyan, ng mga parang ballpen lang yan binibenta, basta alam mo yung ballpen mo, yun na yun, kagad. Diba? So, yun ang sabi nila, laway-laway lang, kaya marami gustong pumasok, kasi nga easy money, madali magkapera. Yes, oo, madali magkapera, pero sa totoo lang, I'm sure, alam nyo na rin na hindi lang siya basta laway, ano? Kasi nga, ang laking investment ang real estate.
Unlike yung mga small items, kunwari cellphone, bibili ka ng cellphone, magkano yung cellphone na, sabihin mo kunwari 15,000, bibili ka, pag-isipan mo lang, mukhang maganda, mukhang masarap hawakan, mukhang, okay, sige, pwede na 15,000, may budget ako, okay, game. 'Di ba? Ganun, mabilis lang, 'di ba? Pero ito, real estate, 'di ba? So, malaking pera to. Parang, for example, nagbebenta ka ng memorial, 'di ba? Magkano na ba memorial sa inyo? 'Di ba? 50,000, 60,000, 120,000, yan. 'Di ba? Meron kami sa Himlayan na bili ng aking mga ninuno, yan, mga lolo at lola sa Himlayan. Sa halagang mga parang 40,000 yata yun. Parang 11, ano ba yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lots na double interment. Parang ganun eh. So ngayon, nasa mga 1 point something million yata. Ganun. Tapos yun, binibenta uli namin. So, yun. Malaki na yung mga investments sa ganun, di ba? Yan. So, hindi naman kasi ganun kadali para bumili. Hindi naman ganun kalaki yung investment, di ba? Ang laki ng investment kaya sa real estate, di ba? Milyones yung iba. Iba, meron mga 100 million, 400 million. Yan, dito sa may Makati ba yun? Merong isang nabenta, isipin nyo, condominium pre-selling. Hindi yung pa matitirhan, ginagawa pa lang. Parang nabenta ng 550 million, condominium. So, isipin mo, walang lupa yun, ha? Condominium. 550 million, ang taas. Tapos mga 300 square meters yata. Ewan ko lang kung may swimming pool kang sarili sa loob. Pero kahit na 550 million, ano? So, kayo ba, kung meron kayong 550 million, anong bibili nyo? Condo? Bahay at lupa? Iba sabihin, naku sir, bibiling ko na yung buong memorial sa amin sa Forest Lake. Magandang investment kasi bibiling ko ngayon mura lang. Tapos magantay lang ako ng 5 taon, doble-doble ng presyo. Yan, di ba? So, yan. So, sa real estate, yan, kailangan magaling din sa marketing. Yan. So, ito yung sabi lang, laway-laway lang yan. Pero hindi laway-laway lang eh. Alam mo yun, minsan, mabilis lang magbuga ng laway eh. Mga ibang, dinudura lang yung laway. Pero, kailangan yung laway mo may laman. Kung walang laman yung laway mo, wala rin. Engineering. Kailangan may konti kang kaalaman sa engineering. So, yan, ano ba tong lupa na yan? Bahain ba yan? Baka naman mamaya, pagkatapos ng isang bagyo lang yan, lumubog na lahat yung lupa, di ba? Yung bahay na ginagawa, ano ba yan? Semento ba yan? Buhos ba yan? Hollow blocks, plywood, di ba? Unlike, di ba, sa ibang bansa, sa US, parang ano na sila, parang may prefab sila, pero kadalasan mga tawag doon, may mga plyboards silang ginagamit, di ba? So, bihira lang din sa kanila yung mga semento, kadalasan mga yung mga ibang bahay, mga kahoy-kahoy lang, Next, financing. Since napakalaking investment ang real estate, kailangan may financing. So, in-house financing, bank financing, may bank loan, yung ibang magpapag-ibig, SSS. Yan, so kailangan alam mo na yan. Feng Shui, yan, Feng Shui, yan. So, Happy Chinese New Year sa Friday, February 12. Yan, so kailangan magpaano na tayo. Red dapat. Red. Yan. Hindi yung pampaswerte. Yan. So, isipin nyo, sir, kailangan pa ba yun? Oo, siyempre, kasi malaki investment to. So, kailangan marunong ka mag-feng shui, di ba? So, sa real estate, sa mga bahay at lupa, meron silang hinahanap na gusto ko yung facing east. Di ba? May pa-facing east pa. Di ba? So, anong sabihin nun? Yung facing west, hindi mo mabebenta. So, lahat ng bahay, lahat facing east. So, hindi lang din naman. So, kanyang paniniwala. Sa memorial ba, meron bang ganun? Sir, gusto kong bumili ng memorial, pero gusto ko po yung facing east. So, paano kaya ang facing east nun? So, meron ba lupa ng memorial na facing east? Parang lahat ng pataas, di ba? Unless siguro yung yung binibenta is Columbari, yan siguro baka pwedeng yung Columbari facing east lahat, Ayan. Political advice. Sir, pag bumili ka sir dito, maganda sir yung mayor dito. Ang ganda ng palakad ni mayor sir. Kaya sigurado sir, maganda sir yung bibili mong investment kasi dadaanan yan ng highway, dadaanan ng subway, dadaanan sir ng tren yan. So, nako sir, magandang magandang investment. Yan, so may vibes, may signs. Alam niyo yun, I'm sure alam niyo, So, ahente rin naman po ako. So, minsan, pag yung kliyente nandoon, parang feel niya yung lugar, parang nandali lang, wala akong ma-feel eh. Kailangan pag pumunta ako sa lugar, na-feel ko na
yun na yun, parang this is it, this is it. Ayan, so, yan, so, ang natin, ang trabaho natin as sa real estate salesperson is to bring out yung vibes na yan. Kasi lahat ng kliyente rin natin, alam naman natin na capable, alam naman natin na kaya, alam naman nila na gusto, kailangan nilang ma-feel yung vibes, yung ito na yun, di ba? So, tayo, ang trabaho natin is maipalabas yung vibes na yun. Yan, may marital advice pa. So, may mga advice na, kasi medyo, magse-separate na kami, mag-asawa. So, sa tingin mo ba, mas okay bilhin ko na ngayon or antayin ko na lang maghiwalay muna kami para pangalan ko na talaga. Yan, may mga ganong Pero isipin mo, pag bibili ka lang ng cellphone, hindi mo na kailangan ng marital advice. Hindi mo na kailangan ng feng shui. Hindi mo na kailangan ng financing. Siguro financing, baka pwede, no? Vibes, yan, kailangan din. Political advice, kailangan pa ba ng political advice pag bibili ka ng cellphone? Engineering, kailangan pa ba ng engineering? Siguro konti, pero depende. Mga ibang tao, basta makita maganda yung cellphone, okay na yan. Ano ba yun, iPhone 15? Oh, pwede na yan. iPhone yan eh. So, ganun lang. Yan, law, batas. So, may batas tayo sa real estate na kailangan din nating mapag-alaman. So, hindi biro yung binibenta nating lupa. Yan. May mga fortune telling pa. Naku sir, pag sigurado sir, pag bumili ka sir ngayon, tubong-tubo ka na. Kasi sir, bukas may price increase kami. So yung binili mo ngayon na 1,000 per square, sir, bukas 1,500 na. Sir, kitang-kita ka na. Pwede mo na ibenta bukas. Bili ka ngayon, benta mo bukas sir, kitang-kita ka na. Ayan. So yan, mapabalik tayo, no? So, ano tong RA 9646 o Republic Act 9646? Ito ay act regulating the practice of real estate service in the Philippines, creating for the purpose a professional regulatory board of real estate service, appropriating funds therefore and for other purposes, be it enacted by the Senate and the House of Representatives of the Philippines in Congress assembled. Yan, Section 1, title, this act shall be known as the Real Estate Service Act of the Philippines. Yan, so RESA, Real Estate Service Act. Kaya siya titawag na RESA, Real Estate Service Act. Yan, of the Philippines. Ito po yung pinag-aaralan natin ngayon. So, beforehand po, warning na lang po. Medyo, since batas po ito, I will tend to read po yung batas as it was written. Kasi po batas eh. So, hirap naman po mag-interpret ng batas or i-reword yung batas. So, babasahin po natin yung batas at tapos explain naman po natin. Yan po. Yan. So, RA 9646 contains 5 articles and 45 sections na i-discuss po natin. Karamihan po ng mga ito. So, yung section 1, yung sa Article 1, Title, Declaration, Policy, and Definition of Terms. Article 2, Professional Regulatory Board of Real Estate Service. Article 3, Licensure, Examination, and Registration. Yes po, may examination ang gustong maging broker, appraiser, at consultant. Pag real estate salespersons po, wala po siyang exam. So, practice of real estate service, number 4. And then number 5, Article 5, penal and final provisions. Most probably, itong Article 5, later in the afternoon, 1 p.m. natin madidiscuss. Itong parts ng Article 4, baka towards 1 p.m. uli mamaya. Again, for those of you na kapapasok lang po, yan, welcome po sa lahat. Ito po ang Real Estate Salesperson Seminar. So, Education Brokerage Seminar. Ito po yung first seminar na ginagawa po for accreditation ng real estate salesperson po. So, 3 days, 12 hours po. 9 to 11, 1 to 3. Yan. So, RA 9646, Section 2, Declaration of the Policy. The state recognizes the vital role of real estate service practitioners in the social, political, economic development and progress of the country by promoting real estate markets, stimulating economic activity, and enhancing government income from real property-based transactions. Hence, it shall develop and nurture through proper and effective regulation and supervision a core of technically competent, responsible, and respected professional real estate service practitioners whose standards of practice and service shall be globally competitive and will promote the growth of the real estate industry. Ayan po. Just in case hindi po natin alam, ito po yung mga ibang mga real estate taxes.
Yan, so capital assets gains tax, ito po yung tax na binabayaran ng seller kapag binebenta niyo yung piece of property niya sa isang buyer. So, seller to buyer po. Kapag ang nagbebenta po or yung seller ay korporasyon, katulad po ng Forest Lake, katulad ng ni Ayala, SMDC, Mega World, Century Properties, DMCI, Federal Land, yan. Sino pa ba yung ating mga kapatid sa industriya? Yan, baka po hindi ko po ma-mention, ano? Yan po, ang binabayaran po ay 12% VAT. So, ang nag-shoulder po ng VAT is yung buyer po. So, yung buyer po, yung nag-shoulder ng 12% VAT, tapos po yung VAT po na yan ay forward po sa gobyerno po. Yan, may nagsabi na wala ang sound. So, sino kaya na wala ang sound? Ako kaya o siya? Yan, pakilagay na lang po number 8. Number 8 po, kung naririnig nyo ako at nakikita nyo po yung slide ko po. Yan, number 8 sa chat box. Yan, pakilagay po yung number 8. Yan. So, kung wala naglalagay na number 8, ibig sabihin. Okay na. Okay, so maraming salamat. Yan, so, yan. So, yan po ang bagong new normal po sa atin. Ano? So, yan. So, kailangan malaman ko po kung naririnig nyo ko hindi. Kasi baka mamaya, hindi nyo na pala ako naririnig. Nagsasalita lang ako. Sana po meron dito, sa Korean novela, may subtitle dito nakalagay, Yan po. Eventually po sa technology, paggawa po natin ng gano'n, may subtitle para for those na nawawalan ng sound. Yan. Documentary stamp tax, 1.5%. Registration fee, 0.5%. Transfer fee, 0.25%. Yan, yun po yung mga binabayaran mga taxes kapag nagta-transfer po tayo ng property. So, real estate service practitioner shall refer to and consist of the following. Yan. So, sino ba itong mga real estate service practitioners? Yan, real estate consultant, real estate appraiser, real estate assessor, real estate broker, at saka real estate salesperson. Yan. So, compare lang po natin yung nasa yan. So, sa Real Estate Service Act, meron po tayong consultant, appraiser, assessor, real estate broker, at saka real estate salesperson. Nung unang panahon, nung mga around 1985, yun, nung tinatag ang MO39 sa DTI, meron lang pong 4 na nasusulat. So, real estate consultant, real estate appraiser, real estate broker, at ang tawag nila dati ay real estate salesman. So, salesman. Yan. So, sa DTI, ang tawag doon ay real estate salesman. Ngayon, sa Real Estate Service Act, real estate salesperson. Yan. So, medyo ang tawag to? Politically correct. Yeah. So, salesperson. So, dati kasi sa DTI, salesman. So, ngayon, salesperson. Take note, ang nadagdag din sa RESA ay yung real estate assessor. Sino tong assessor? So, ito po yung nag-a-assess ng mga property taxes sa munisipyo or syudad. So, ito yung city assessor. Yan. So, siya yung nagdi-determine kung magkano ang dapat bayaran ninyo as amilyar. So, reminder lang for those of you na hindi pa nagbabayad ng amilyar, yan. So, ano na ngayon? February. So, malapit na po ang deadline ng first quarter. So, ang deadline is usually end of March, yung bayaran ng first quarter na amilyar. Pero for those of you na nakabayad na ng mas maaga, congratulations at na-avail nyo siguro yung kadalasan na binibigay na 20% discount kapag yung amilyar ay binabayaran mo ng in advance. So, nung yung mga nagbayad ng amilyar ng 2020, yan, nakakuha po kayo ng mga 20% discount. So, ito pong amilyar ay yearly po natin binabayaran. So, yearly, quarterly po natin binabayaran. So, since babayaran na rin po natin, para isang paghihirap na lang, o isang dusa, o isang bigayan, o isang puntahan na lang po, maganda pong bayaran po in advance. So, mga December po of the year, bayaran nyo na po for the next year para ma-avail nyo rin po yung 20% discount and to avoid penalties. Yan, tip pala, tip. Yan, so tip, bigyan kayo ng tip. Usually, kapag mga December, medyo, sa totoo lang, for my experience, medyo humihina ang benta sa real estate. Kasi ito yung panahon na yung mga tao nasa Christmas spirit,
imbis na bumili ng mga bahay at lupa, binibili nila kotse, pangregalo, pang Noche Buena, pang bigay kung kani-kanino, pang budget sa mga anak, yan. So, usually mga ganun, November, December, yan. So, usually ang ginagawa ng mga real estate salesperson at saka brokers, rumaraket. So, anong racket maganda dito sa ganito? Usually, tuwing November, December, pwede mo nang bayaran yung amilyar or real estate property taxes. So, ang gagawin mo lang naman is, sa mga kapitbahay mo, total ikaw naman mismo, ibabayaran mo rin naman ang iyong amilyar or property taxes, pwede ka nang kumatok-katok sa mga kapitbahay na, Mare, or kapitbahay, magbabayad ako ng amilyar ko, baka gusto mong isabay ko na yung sa iyo. Okay lang, kami na lang. O sige, Mare, nagtatanong lang naman, kasi baka mamaya, imbis na mag-a-absent ka sa trabaho, imbis na mag-half day ka, ako na lang maglalagay. Ako na lang, isasabay ko na lang din. So, sayang lang din naman. Magkano ba ang charge mo? Mura lang, mga 200 lang, para lang, alam mo naman, punta lang na pamasahe, pabalik, konting merienda, kasi nga, minsan kasi mahaba ang pila. Alam mo naman, pag mahaba ang pila, so, sayang din sa oras, pero okay lang, kasi ako, salesperson naman ako, ikaw, nagtatrabaho ka, baka mamaya, mag-half day ka, magkano yung half day mo na mababawas, kaysa naman sa 200 na ibibigay mo lang naman sa akin. Sa bagay, oo nga, sige, Mare, ikaw na lang magpalakad. So, meron ka na, 200 ka na. So, isipin mo, pupunta ka rin lang naman sa City Hall para magbayad. So, ngayon may 200 ka na, may nagpabayad pa sa'yo. Tapos ang gawin mo, kato ka na sa kabilang kapitbahay. Mare, pare, baka naman gusto nyong isabay ko na sa inyo sa amilyar. Yan. So, kung pumayag sa, another 200. So, 400 ka na. So, isipin mo, isa lang pupuntahan mo. Pupunta ka rin naman, may kasabay ka na, so 400. So, isipin mo, makasampu ka, di magkano yun? 2,000 na kaagad, di ba? So, mabilisan lang yun. So, kailangan mo lang sa amilyar is yung resibo nung previous years na amilyar, tapos bibigay mo lang doon, ipapa-assess, tapos babayad na. Yun lang po yun. Yan. So, sino ba itong mga to? Explain natin kung sino itong mga real estate service professions na to. Real estate consultant. Sino itong consultant? A duly registered and licensed natural person who for a professional fee, compensation, or other valuable consideration offers or renders professional advice and judgment on the acquisition, enhancement, preservation, utilization, or disposition of lands or improvements thereon, and to the conception, planning, management, and development of real estate projects. Yan po ang nasusulat sa RA 9646. So, itong consultant, itong ginagawa nila, ay more or less nagpaplano po ng mga syudad, cities, at saka mga development. So, more on macro level. Yung titignan niyo yung kabuuan ng project. So, hindi lang siya bahay at lupa, hindi lang siya isang condominium. So, yung buong city po. So, buong, for example, Makati City, Taguig City, or isang buong barangay, pinaplano po niya. Ba't ba kailangan iplano yung buong barangay? Kasi kailangan iplano mo yung buong syudad, buong barangay, buong yung kalakihan lupa, mga 15 hectares, 20 hectares, 100 hectares, para po maganda yung pagkakagawa noong, o pagkakaplano ng syudad. Kasi po baka mamaya hindi nyo na iplano na biglang lumaki yung syudad mo, bigla mo na isipan na, naku, kailangan ko pala ng MRT dito, kailangan ko ng subway. Kaya lang, develop na yung syudad So, saan mo ilalagay yung train? Saan mo ilalagay yung subway? Wala na, kasi hindi na plano. Or baka mamaya, gawa kayo ng gawa, baka mamaya nagkaka-traffic na, di ba? So, kaya nagkaka-traffic kasi nga, mali yung pagkakaplano. Ayun. Sir, ba't yung sa EDSA? Ayan, so, paano ba to? Yung sa EDSA kasi, ang isipin nyo, nung unang panahon kasi, ang sentro talaga ng komersyo dito sa Pilipinas or nung sa Maynila noon ay yung Manila talaga. So, lahat ng roads leading to Manila talaga, yung EDSA or yung tinatawag nating C4, ito po yung parang bypass road. Pang-bypass lang po yun ng Manila. So, nagkataon naging sentro, yung naging sentro na ngayon is yung Makati, BGC, Parañaque, yung hindi sa may Manila area. So, yun ang nangyari, nagka-traffic. Pero buti na lang, naplano na rin ng kahit papano, meron tayong subway, meron ng MRT, yun po.
So, real estate appraiser, a duly registered and licensed natural person who for a professional fee, compensation, or other valuable consideration performs or renders or offers to perform services in estimating and arriving at an opinion of or acts as an expert in real estate value. Such services of which shall be finally rendered by the preparation of the report in an acceptable written form. So, ang real estate appraiser po, ang trabaho niya is to determine kung ano yung value ng property mo. Magkano na ba itong memorial lot na to? Magkano na ba itong columbarium na to? Magkano na ba itong condominium unit ko? Magkano na ba itong factory to ko? Kung ipagbebenta ko ang itong factory to, magkano? O kadalasan ginagawa naman, kailangan i-value yung bahay mo, lupa mo para iuutang mo sa mga bangko, di ba? Kailangan nila ng appraised value na tinatawag. So, i-value nila yung lupain mo para malaman kung hanggang magkano ang kaya mong utangin. Yan po. Ito po tip, usually pag bumibili ka ng bahay tapos papa-loan mo sa bangko, kadalasan yung value ng bahay mo or kung magkano mo siya nabili, binavalue lang kadalasan ng mga bangko ng mga around 50% lang. So, for example, binili mo yung bahay mo ng 3 million. Pag iutang mo sa bangko, sabihin lang ng bangko sa'yo is, mapapautang ko lang sa'yo ay 1.5 million lang. So, ikaw naman, ba't naman ganun? 3 million ang bili ko dito, tapos papautang mo lang 1.5. Paano na yung kalahati? Paano na iba? Yan. So, ganun po yung valuation po sa bangko. Kadalasan, kadalasan 50 to 70%. Pag lumagpas ng 70% sa 80%, napakaswerte mo na. Ibig sabihin tiwalang-tiwala sila ng babayaran mo. So, tandaan niyo po, ang bangko kasi ang trabaho nila, ang business model nila is magpautang tapos kumuha ng interest. So, kapag sa tingin po nila is hindi nyo mababayaran, so kahit papano, yung halaga ng property, yun na yung pambayad. Yan. So, ito po yung appraisal process na ginagawa ng mga appraisers at ang ending po nito is makahanap siya ng value ng property at para masabi nila na ang value na itong memorial lot mo, ang value ng columbarium mo ay 300,000. Yan. For example. Yan. So, ano yung pinakamahirap i-value? Yan. Yan, sentimental value. Yan, hindi mo malalagyan ang presyo ang sentimental value. Yan. So, kadalasan yan nagiging balakid sa pagbebenta ng lupa. Yan. So, sinasabi nila, naku, lakas mo naman makatawad. Ano pa to? Galing pa to sa ninuno ko. Tapos yung ninuno ko, kabarkada pa naman ni Lapu-Lapu. Tapos bibili mo lang ng magkano lang to. Ay, naku, hindi na lang. Diba? So, yun. Sentimental value. Next, real estate service professional, yung real estate assessor. So, a duly registered and licensed natural person who works in a local government. So, wala po siyang komisyon kasi nagtrabaho po siya sa local government and performs appraisal and assessment of real properties including plants, equipment, and machineries essentially for taxation purposes. So, sila po yung nagde-determine kung how much yung value ng property ninyo tapos lalagyan po nila ng kaukulang taxation po. Ito po yung nababayaran nyo sa amilyar. So, yan. So, real estate broker, a duly registered and licensed natural person. Yan, nilakayan ko na po kasi po ito yung focus natin. Who for a professional fee, commission, or other valuable consideration acts as an agent of a party in a real estate transaction to. Yan. So, kaya rin po natin nalakihan kasi po connected din po to sa real estate salesperson po na kung saan tayo nag-a-apply po ng accreditation. So, kung ano po yung, para po siyang para siyang Batman and Robin yan. So, si Batman, tapos si Robin. So, si Robin katulong ni Batman sa pagbebenta in our example. So, lahat ng mga trabaho ni broker ay halos kaparehas lang din ng trabaho ni salesperson. Yun po. In the end, ang pinagkaiba lang is si broker kasi pwede siyang pumirma sa mga dokumento. Yung real estate salesperson, hindi po. Yun po ang nangyayari dito. Kasi po yung broker po ang may lisensya, yung salesperson ay may accreditation. Yun po yung mga nasa batas po natin. So, yun po. Yung ginagawa ng salesperson ay naayon lang sa ginagawa ng broker. Yan. So, natural person who for a professional fee, commission, or other valuable consideration. Yan po. Yan, acts as an agent of a party in a real estate transaction too. Yan.
daming professional fee, commission, or other valuable consideration. Dinefine na talaga para hindi na magkalituhan. Yan. So ano ba itong tinatawag nilang professional fee, commission, or other valuable consideration? Kasi siguro nalaman na ng batas, siguro yung gumagawa ng batas, sabi, buti na yung sigurado tayong naintindihan nila kung ano ba itong mga to. Kasi nga, baka mamaya, magkaroon ng hindi pagkakaintindihan kung ano itong professional fee, commission na to, at saka valuable consideration. For example, nagkaroon ng bentahan, tapos binigyan ka ng pera. Ayan, barya. So, anong sabihin yan? Professional fee, commission, or other valuable consideration. So, professional fee mo, barya. So, binigay sa yung commission, barya. Ayan. Sir, barya ang binigay sa akin. Pwede ba naman to? Oo, professional fee yan. Commission mo yan. Barya. Kung ganitong barya naman, there dollars. Pwede ba yun? Yes, kasama yan. Professional fee, commission, yan. Dollars, yan. Naku sir, hindi ako nakakomisyon. Wala akong professional fee. Ang binigay sa akin nung kliyente ko, 2 kotse. Isang black, isang blue. Ay naku sir, kuripot ang aking mga kliyente, kotse. So sir, hindi ako in violation kasi wala akong komisyon. Hindi ako nangumisyon, hindi ako commissioner sir. Kotse lang binigay sa akin. Take note, sinabi sa batas, professional fee, commission, or other valuable consideration. Yan po. So, ayan. So, ilagay natin dito. Yan. Nalagay. Other valuable consideration. Ayan po. Ayan. Nakalagay. Other valuable consideration. Ayan. So, hindi pera, hindi commission. Other valuable consideration. Naku, sir. Yung kliyente ko, walang binigay na pera. Binigay sa akin diamante. Ani ko yung diamante. Sir, mas gusto ko yung pera. Pera, sir. Naku, diamante lang binigay sa akin. Walang kakwenta-kwentang kliyente ang binigay sa akin. Alahas. Hindi naman ako mahilig sa alahas. Anin ko yung alahas. Yan po. Professional fee, commission, or other valuable consideration. Sir, hindi ako na-komisyon. Kasi wala namang perang binigay sa akin. Alahas. So, take note. Sabi sa batas, other valuable consideration. Sir, walang binigay sa akin kundi lumang bahay po sa Forbes Park. Aanin ko naman yung bahay na yun sa Forbes Park. Lumang-luma na. Ang laki pa ng lote, 1,000 square meter. Sir, aanin ko yun. Mas gusto ko sir ang pera. Ayan. So, other valuable consideration. Ayan. So, ano yung mga scope ng broker at the same time, ito rin yung scope ng salesperson para masabing nagre-real estate sales ka. Yan. List. Nilista mo yung property. Ano yung nilist? Nilista mo. In-advertise mo. Advertise. Isang in-advertise sa Facebook, sa TikTok, sa YouTube, sa Instagram, sa LinkedIn, Lamudi, Property 24, Rentpad, lahat-lahat na. Ayan. Mediate. Ikaw yung nakiudyok sa buyer. Sir, bilhin mo na. Maganda sir yung property na yan. Naku sir, sulit na sulit yan. Pin-remote mo, naglagay ka ng tarpaulin, ng billboard, yan, naglagay ka ng mga brochure sa kotse, yan. Solicit. Kinatok-katok mo lahat ng bahay. Bili na po kayo. Baka gusto pong bilhin, baka interesado po kayo. Yan, offer. Naku, madam, may pa-suggest ako sa iyo. Meron akong alam na napakagandang bahay dito. Nako, yan, negotiate. Ikaw yung mga tawaran, ma'am. Mura na po yan. Bilhin mo na yan. Ayos na yan. Or effect the meeting of the minds. Pinagsundo mo yung buyer at saka seller. Ay, ma'am, meron akong papakilala sa inyo. Nagbebenta. Yan. Doon sa nagbebenta, ma'am, may papakilala po ko sa iyo gustong bumili. Yan. Effect the meeting of the minds on the. Yan. Sale, basta nagkabentahan, may nagkabilihan, purchase, lease, nagkarentahan, exchange, palitan ng lupa. Yan. So, mortgage, may nagsanlaan, nag-joint venture. So, meron developer pumasok, kinuha yung lote ng kliyente mo, tapos joint venture, walang palitan ng pera, pero at a later point of the day, after 2 years, 3 years, yan, magkakaroon na ng pera na magkakapalitan na or other similar transactions on real estate or any interest therein. Yan po ang composition ng pagbebenta ayon sa RA
9646. So maraming sasabi na, naku sir, hindi bawal yun. Nag-ano pa lang, leafletting lang po ako, leafletting. Yan. So kasama rin po yung leafletting po. Iyon. Kasama rin yung pangangapit bahay. Sir, ano lang, taga-post lang po ako sa Facebook, sa TikTok. Nag-post lang po ako, hindi naman po talaga ako ahente. Nagpo-post lang ako, nakikipost lang ako. Yan, so kasama rin po yun. Yan po. Yan po ayon po sa batas. Ngayon po binabasa lang po natin yung batas. Yan po yung nakalagay po sa batas. So, a real estate salesperson is a duly accredited natural person who performs services for and in behalf of a real estate broker who is registered and licensed by the Professional Regulatory Board of Real Estate Service for or in expectation of a share in the commission, professional fee, compensation, or other valuable consideration. Yan. So, dinefine na po ang salesperson. Ito po ay accredited. So, once matapos nyo po itong seminar, together with a certificate, some other forms, yung transcript of records, idadalhin nyo lang po ito sa PRC for accreditation po. So, wala pong licensing ang real estate salesperson. Sana po wala pong makitang nakalagay doon na licensed real estate salesperson sapagkat wala pong lisensya po ang salesperson, accreditation po. Wala pong exams ang real estate salesperson. Basta submit nyo lang po lahat ng document sa PRC, i-determine ng PRC kung valid at okay yung mga dokumento mo, tapos isa-schedule ka po sa oath-taking. Meron po tayong virtual oath-taking na manunumpa ka sa kaharap ng mga board chairpersons at commissioners po ng PRC at saka ng Professional Regulatory Board of Real Estate Service. Meron po tayong online oath-taking. So after po ng online oath-taking niyan, bibigyan ka ng para certificate na sabihin na ikaw ay accredited salesperson na. Yan po. Yan. So nasa ano pa lang po tayo? Section G. Yan. So na-explain na po natin yan. Article 2. Professional Regulatory Board of Real Estate Service. Section 4, creation of composition of the board. There is hereby created a professional regulatory board of real estate service, hereinafter referred to as the board under the administrative control of the Professional Regulation Commission, hereinafter referred to as the Commission. Yan po. So under the PRC, meron pong Professional Regulatory Board of Real Estate Service o tinatawag na PRB-RES. Yan. So, yung buong real estate industry po, under po sa PRC po. So, wala na po sa DTI na i-transfer na po sa PRC. Yan. So, sa PRB-RES, meron pong chairperson. Tapos, meron po siyang 4 na miyembro. So, total po, 5 po sila. Who shall be appointed by the President of the Philippines from 3 recommendees chosen by the Commission from a list of 5 nominees. So, lahat po sila ay presidential appointees. Yung 5 po na yun. So, nagkaroon po ng recommendation, tapos po pipirmahan po ng President kung sino po yung gusto niyang final members of the Real Estate Board. Provided that 2 of the members of the board shall represent government assessors and appraisers. So, dapat dalawa. Isang assessor, isang appraiser. Yan. Yung first Board of Real Estate Service, ito po sila. Ang head po nila ay si Honorable Eduardo G. Ong as chairman. Members po nila ay si Honorable Ramon C. Cuervo III, si Honorable Bansan C. Chowa, Honorable Rafael M. Fajardo, at si Honorable Florencio C. Dino. Yan po. Nitong 2019, tama po ba? 2019, nagkaroon na po tayo ng, ito po yung ating current Board of Real Estate Service, headed by si Honorable Ofelia G. Binag as chairperson. Board members, Honorable Jose Arnold M. Tan, Honorable Rafael M. Fajardo, siya po yung galing po sa first board, so parang carry over po, para at may continuity. Tapos si Honorable Pilar C. Torres Banaag. Yan po. Tapos po si Vacant. Yan po. Si Vacant po, wala po siyang picture kasi po si Vacant siya. Yan. So ito po yung one of the meetings held by the current Professional Regulatory Board of Real Estate Service na in-attendan po namin. Yan po. Ito po yung itsura po ng mga meeting.
Yan. Siyempre, pag may meeting, may picture taking. Yan. So, yan. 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 So, continuing po, nasa Section 5 na tayo, Powers and Functions of the Board. So, Article 2, Section 5. Ito po yung mga powers and functions ng Professional Regulatory Board of Real Estate Service. The board is hereby vested the following powers and functions. Provide comprehensive policy guidelines for the promotion and development of the real estate industry, conduct licensure examinations for the practice of real estate service profession, and then prescribe the appropriate syllabi of the subjects for examination, suspend, revoke, yan, reinstate after due notice and hearing certificates of registration or professional identification cards for the practice of real estate service, maintain a comprehensive and updated register of licensed real estate service practitioners. So meron po silang listahan ng mga updated list. Monitor and the conditions affecting the practice of real estate service and adopt such measures as may be proper for the enhancement and profession and or maintenance of high professional, ethical, and technical standards. Yan. Ito po yung mga functions and duties of the board. By the way po, no, just in case for those of you na first timers sa Zoom, so I hope nakikita niyo yung slide ko at saka yung ako, kung nakikita niyo ako, okay lang din. Kung hindi, okay lang din, walang problema. Kasi baka mamaya yung screen niyo kasi sa Zoom pwede mong i-format yung screen, baka mamaya 50-50. So, yung screen niyo kalahati yung slide, kalahati ako. Ngayon, kung hindi naman ninyo ako type talaga, pwede niyo pong i-move yung screen or i-minimize naman po yung itsura ko para okay lang din po. Kasi mas importante po yung slide at saka screen. Ayan. Ngayon po, kung talagang sa tingin nyo is mas maganda pa ako kaysa doon sa slide at saka sa screen, nasa inyo na po yun. Yan. Yan, joke lang. Kasi yung iba kasi minsan sinasabi nila na, sir, hindi namin mabasa yung slide mo kasi napakaliit doon sa screen namin. Tapos sir, yung mukha nyo sir, ang laki-laki. Ayun, so baka naman po, pwede nyo pong i-adjust po yan. I-adjust mo para po yung mukha ko po na medyo mas maliit-liit na lang. Tapos yung slide nyo po is napakalaki. Ayan po. So, yung board po yung gumagawa ng examinations at saka sila yung nagpe-prescribe ng mga kailangan aralin para sa exams. So, again, ang may exams lang po is yung broker, appraisers at saka yung consultants. Yung salesperson po, wala po. Nakikita po kayo. Ayan. So, ayan. So, basta po, importante po nakikita nyo yung slides. Yun po importante. Ayan. Kung nakikita nyo ako, okay lang din. Pero baka mamaya mas malaki pa yung itsura ko. No? Medyo naka-high definition yata tayo ngayon. Medyo maano tayo. Ayan. Hindi tayo masyadong naarawan dahil sa pandemya. Ayan. So, adopt a National Code of Ethics and Responsibilities for real estate service practitioners. So, hear and investigate violation of this act and implementing rules and regulations, code of ethics for real estate service practitioners, issue subpoena dus tecum, yan. Appear as witness and production. Natawa ako sa may nag-comment eh. So, yan. So, yan. So, maraming salamat. Yan. Yan. So, kagandahan po ng pagiging pagsasali niyo po sa real estate service profession under the PRC is isipin niyo po itong PRB-RES para po itong, para po siyang parang barangay po siya. So parang barangay. So just in case may problema po or just in case may complaint kayo sa inyong mga brokers at least kahit papano, syempre usap muna kayo ng broker ninyo or usap ng mga nasa industriya, and then pagkatapos po, pag wala naman po, kung sakaling ang next step is, di ba, susubong ka sa barangay. So, itong PRB-RES, ito po yung ating barangay. So, pwede ka magsumbong dito sa barangay para kahit papano, ma-resolve ang kaso. Otherwise, kapag hindi ka po accredited, medyo may hirapan ka magsumbong kasi unang-una, pag sumbong mo, sabihin na accredited salesperson ka ba? Hindi. Ay, nako, di in violation ka na kagad. So, di ba? Yan, so tandaan niyo po, no? So, kasama sa powers and functions ng board to issue, suspend, revoke, or reinstate after due notice and hearing certificates of registration or professional ID cards for the practice of real estate. So, isipin niyo, kahit walang kinalaman sa propesyon na suspend yung kanyang lisensya ni Doc dahil yung kanilang ginawa ay nagdulot ng malaking problema sa buong propesyon. Yan. So, yan po ang isang mga functions ng board. Pero after po ng some years, nakita naman nila na si Doc ay nagsisisi at nagmamakaawa at silang lahat ay bati-bati na at napatawad naman siya, ay na-reinstate naman. So, naibalik naman po yung lisensya ni Doc.
So, yun po yung naging istorya po nun. Yan. Yun. So, safeguard and protect legitimate and licensed real estate service practitioners in coordination with accredited integrated professional organization of real estate service practitioners. Ito po yung trabaho ng board to monitor all forms of advertisement. So, lahat po minomonitor advertisements, announcement, signboard, billboard, pamphlet, brochures, and other similar real estate similar nature concerning real estate. So, kasama na rin po dyan yung mga Facebook, Twitter, Instagram, ano pa ba, TikTok, ano pa ba yung mga, alam nyo, Viber, WhatsApp, yan. And exercise its quasi-judicial and administrative powers to finally and completely eradicate the pernicious practice of unauthorized or unlicensed individuals. Yan po. So, tandaan nyo po, nasa digital world na po tayo, so mas madali pong mahuli at may pruweba po pag digital. Kasi po, screenshot lang po ang katapat nun. So, yun lang po. Screenshot ang katapat. Yan. So, yan po ay naaayon sa batas po. Yan. Unlike po dati, sabi-sabi lang, pwede pang, pag walang pruweba po, sabi-sabi lang eh. Di ba? Pero pag na-screenshot na at napatunayan na sa inyo nga galing yun, ebidensya na po. Sir, nananakot naman kayo. Hindi naman ako nananakot, sir. Tandaan nyo, ano lang po tayo, taga-lecture po at taga-basa po ng batas. In-explain lang po natin yun na sasaad po sa batas. Yan. So, ang warning lang po lang namin is, basta ingat ka lang, huwag kang papahuli. Yan. Para pong nagda-drive ka ng walang lisensya eh. So, sige, mag-drive ka, walang lisensya, bahala ka. Pero pag mahuli ka, yun lang may problema. Pero pag di ka mahuli, walang problema. Pero, alam niyo naman, minsan, pag nahuli ka, huli ka na talaga. Ayun po. Prescribe in cooperation with the CHED or the concerned state or university or college and the essential requirements as the curricula and facilities of the school. So, sila rin po nagsasabi na kung ano yung mga subjects, ano yung mga requirements para sa pagtatayo ng school or curriculum or course para sa real estate. Kasi po, meron na po tayong tatawag na BS in Real Estate Management. Bachelor of Science in Real Estate Management. Ayan po. May kurso na po tayo. So, promulgate, administer, enforce rules and regulations necessary in carrying out the provisions of this act, supervise and regulate the registration, licensure, and practice of real estate service of the Philippines. So, lahat po ito yung mga functions and qualifications of the board. Later on pa, sabihin ko sa inyo, na kung sakaling nagustuhan nyo talaga itong pagiging real estate salesperson at na nakakuha na kayo limpak na professional fee, commission, or other valuable consideration at naisip ninyo na mas magaling pa ako sa broker ko, dapat ako na lang yung broker, dapat ako na lang yung magmamanage ng 20 salesperson, kakayanin ko naman yan eh. So, anong next step? Next step is to become a broker. To become a broker, appraiser, or consultant, kailangan ninyong kumuha ng Bachelor of Science in Real Estate Management, BSREM. Kailangan nyo pong magbalik-tanaw, magbalik-aral po sa kolehiyo. Sir, balik-aral ba yun? Sir, wala bang attend na seminar na lang? Tapos yun na yun. As of 2016, wala na po. Lahat po ng kumukuha ng board exams for real estate brokers, appraisers, and consultants yung broker appraiser po, as of 2016, wala na po. Kailangan po, lahat po nakukuha ng exams ng broker at appraiser after 2016. Ano ba ngayon? 2021 na ngayon. So, kasama na po ito. Lahat po ay graduate ng BS in Real Estate Management. So, kahit po nag-abogasya kayo, engineer kayo, doktor kayo, teacher kayo, medtech kayo, kailangan po magbalik-aral sa BS Real Estate Management. 4-year course po ito. May graduation po, totoong school, totoong college po, may graduation, may valedictorian, magna cum laude, may marcha-marcha, although ngayon virtual yung marcha, yan. So, may mga toga-toga, may graduation picture, so talagang pag-aaral po talaga siya. Ngayon po, anin ko na lang, mamaya kasi kadalasan marami tayong mga tanong later on tukol dyan. So, sir, what if na ako, BAA na ako, may master pa nga sir ako, ng MBA pa nga sir ako, kailangan pa rin mag-aral? Sir, abogado na ako, kailangan pa ba mag-aral? The answer is, yes, kailangan pa. Pero, if you submit your transcript of records nung previous course ninyo, kung saan kayo nag-graduate, whatever,
dalhin niyo yung requirements niyo yung grades niyo do sa school na nag-offer ng BSREM, kadalasan, yan. So, kadalasan naman po, merong mga units na nakikredit. Kasi nga, since college course siya, merong ibang mga courses na standard siya. Tulad ng mga English 1, Math 1, PE. Kailangan mo po ba naman mag-PE? Nag-PE ka na before, di ba? So, hindi na kailangan yon. So, kung ano yung grade mo doon sa dati, yun na rin yung grade mo. Kung ano yung grade mo sa English 1 nung time na yun pa rin yung English 1 grade mo. Hindi mo na kailangan. So, lalabas yan, assuming na maraming makredit na unit sa'yo, baka mamaya 2 or 3 years na lang ang bubunuin mo. Tapos panay major subjects na lang. Ngayon, kung ibang mga major subjects ay na take up mo na, tulad ng mga accounting 1, economics, yan. So, makikredit na rin yun. Meron kasi yung ibang mga school sa real estate, meron silang mga AutoCAD, computer programming, yan. So, yan, kailangan kunin mo na ulit. Yan. So, going back, sa qualification for chairperson, so para maging chairperson or members of the board ng Professional Regulatory Board of Real Estate Service, kailangan meron kang bachelor's degree related to real estate, 10 years experience ka na, bona fide member in good standing of an accredited integrated professional organization, kailangan hindi ka faculty or member of an institute, college, or university. Yan. Kasi baka mamaya, syempre, tuturo ka. So, take note, pag board member ka, ikaw rin gumagawa ng exam. So, hindi naman pwede na kasama ka sa school na magtuturo. Di ba? So, of good moral character, must not have been convicted of final judgment by a competent court of a criminal offense involving moral turpitude. Yan. So, kailangan nasa in good faith, good spirit, katiwa-tiwala ka. Yan. Assess and fix the rate of reasonable regulatory fees. So, ito pa rin yung mga duties and responsibilities. Sila yung nag-administer ng oaths and affirmations. Yan. So, kapag isusumpain na kayo as a real estate salesperson, sila po yung nandoon. Adopt an official seal of the board, evaluate the status of real estate service education and profession, prescribe guidelines and criteria for the continuing professional education of real estate. So katulad po nito seminar po natin ito, monitored po tayo by the PRBRES, and kami po mga lecturers are accredited to lecture. So hindi po lahat ay pwede mag-lecture ng real estate, so kailangan po may mga qualifications. So kami po kailan ba ito? 2 weeks ago, dumaan din po kami sa re-evaluation po. Kaharap yung board para masabi na, okay, kaya pa ni Mr. Tupaz mag-lecture. Tapos ngayon kasi online lecture na, so tinest na rin kami na pwede ba, okay ba, ayos ba yung look namin, ayos ba yung guide namin. Yan. Kasi nga iba yung face-to-face, iba yung virtual. Screen, issue, and monitor permits to organizations of real estate service professionals in the conduct of seminars and accredit such seminars pursuant to the CPE program. So ito pong inattendan ninyo na real estate brokerage seminar for new salespersons ay accredited po by the PRBRES. So bago po natin i-lecture ito, kailangan po approved po muna nila. So ang approving organization natin is through NREA, the National Real Estate Association. So, monitor and supervise activities of the accredited integrated professional organization and other associations and practitioners. Term of office, the chairperson and board of members shall hold office for a term of 3 years from the date of their appointment and until their successors shall have been approved, provided that members of the first appointed board shall hold office for the following terms. Yan. So, may continuity dapat. So, compensation, yan. Chairperson and members of the board shall receive compensation and allowances. Yan. And as provided in the General Appropriations Act. Yan. Removal, yan. So, just in case may nais kayong tanggalin. Chairperson and member of the board, ito po yung mga variables or items na pwede silang matanggal. Yan. Neglect of duty, abuse of power, oppression, incompetence, unprofessional, unethical, immoral and dishonorable conduct, commission or toleration of irregularities, any final judgment and conviction of any criminal offense involving moral turpitude. Yan. Section 10, supervision of the board, custodian and its records, secretariat and support services. All records of the board, including applications for examination, examination papers, results, minutes,
other investigative cases, yan, shall be kept by the Commission. The Commission shall designate the Secretary of the Board and shall provide the Secretariat. So, lahat ng pinafile po, lahat ng letters at saka pinafile niyo sa Commission, yan, meron pong custodian para magtatago ng mga records at mag-update. Tapos, required din sila mag-produce ng annual report and accomplishments. Yan, Article 3, licensure and examination and registration. So again, yung seminar po natin this morning is 9 to 11 and then magkakaroon po tayo ng lunch break lang po. Kanya-kanya pong kain po. Yan, make sure lang po mag-online po tayo mamayang 1 o'clock po. 1 o'clock po, balik lang po tayo ng 1 o'clock. Take note lang po yung meeting ID. Iba po yung meeting ID for this afternoon. Yan po, pero yung password parang parehas pa rin. Ano? NREA, REBS 8. All caps po yung NREA Rebs. All caps po yun, tapos number 8. Yan, double check na lang po doon sa listahan na ibigay sa inyo. Section 12, licensure examination. Every applicant seeking to be registered and licensed as a real estate service practitioner, except for a real estate salesperson, shall undergo an examination as provided for in this act. So, since real estate salesperson, ang ina-applyan po natin for accreditation, wala na pong examination. Just in case po, na naisipan ninyong, naku, gusto ko na magiging broker kasi mas magaling naman ako di hamak. I deserve to be a broker. Yan. So, ito po yung mga tinitake up during examination pag consultants. Yan. Consulting tools and techniques, feasibility studies, investment analysis. Yan po for consultants. For appraisers, ito naman po yung tinitake up. Yan. Appraisal report writing, appraisal mathematics, appraisal of machinery equipment, valuation procedures and research. Yan po. For brokers, yan po. So, kung nais nyo po maging broker, ito po yung mga lumalabas sa examinations tungkol po sa fundamental of property ownership, code of ethics and responsibilities, legal requirements, real estate brokerage practice, subdivision development, condo concept, real estate finance economics, ecology, urban and rural land use, planning and development, legal aspect of sale, mortgage, and lease. Yan. I think tomorrow po, madidiscuss po ito ni Attorney James Balmas at saka yung mga documentation and registration. May didiscuss naman po ito ni Professor Rod Leonen. Yung Code of Ethics, i-discuss po ito ni Consultant Rick Bayaw. Yan po. So, ano ba yung qualifications para makapag-exams ka as a real estate service professional? Yan. Kailangan citizen of the Philippines ka. Yan. Pinoy na Pinoy ka. Filipino citizen ka. Yan. Meron kang bachelor's degree from a State University of College na nakalagay BS Real Estate Management. Yan po. So, para kumuha po ng exams, kailangan po ng BS in Real Estate Management mo. Nagsimula po ito ng 2016. So, starting 2016, lahat po ng kumuha ng board exams ay meron silang diploma na nakalagay na graduate na sila ng Bachelor of Science in Real Estate Management. Yan. Sir, meron ba talagang kumuha ng exam? Meron na. Ito po, nung last broker exam ng 2019, kasi nung 2020, wala naman po nangyaring exams. So, 297 graduates ng BSREM ang kumuha po ng exam. After ng exam, 204 po ang pumasa. So, 2/3 o mga 60% ang nakapasa po ng board exam na ginawa sa Maynila, sa Cagayan de Oro, sa Davao at Tacloban noong June 2019. Yan po. Ano po mga schools ang open na for BSREM. Yan. So, again, tip, sa mga gustong mag-aral at saka gustong, yung iba dyan, I'm sure, matagal na sa industry at baka ngayon lang, nagkataon na ngayon lang kukuha ng accreditation. No? O yung iba, baka hindi pa alam na, ay, kailangan pala yun. Kala ko pag may model, hindi naman kailangan. Eh. Ngayon ko lang nalaman. Di ba? Ba't kumukuha tayo ngayon? Kasi nga medyo naging stricto na. No? May mga nanguhuli na.
Ayan, kasi kitang-kita nga naman, di ba? For example, nagbo-boot manning ka, nagmo-mall manning ka, pagbigay mo ng calling card, nabigyan mo pala ng calling card is taga PRC o taga DHSUD, yun na yung pruweba mismo. Nag-offer ka, nagsosolicit ka, may calling card ka, may pangalan ka, i-check lang nila sa database na yun. Huling-huli na kaagad. Pruweba na kaagad yun. May hirapan ka dun. So, ayun. Just in case na yung mga matagal na at naisip nila na pwedeng negosyo to, pwede kong mapamana sa mga anak ko to, magandang business tong real estate na to, makakuha na nga ng BSREM para makakuha ko ng examination. So, yung board exams po ng brokers, appraisers, even yung consultants po, yung examination lang, multiple choice po yan. So long as magaling ang vibes mo, ang feelings mo, at nakapag-aral ka naman, yan po. May mga solving din, pero yung answers po is multiple choice pa rin. A, B, C, D, or none of the above. Yan po yung mga options po. So, kung sakali meron kang mga tanong during the board exam na hindi mo na pag-aralan, nakalimutan mo, yan, pray lang po. Pray and then circulan mo lang po, Lord, sana po tama itong letter C. Naku, sana tama. Sana, feel ko parang C ang tama. Yan. So, yun po. Ganun po ang ginagawa sa board exam po. So, kaganda po ngayon during this pandemic na malas na kasi nga may pandemic tayo, pero for those of you na nagbabalak makapag-aral, nako po, ngayon po yung best time kasi po online learning. So, nag-aral ka ng college pero online. Karamihan po ng estudyante ko, yun na naging problema nung 2019, 2018, 2017, 2016. Yan po ang naging problema kasi yung pagbiyahe sa school, kasi umaga nagtatrabaho sila, so night classes po ang ginagawa namin para to entertain po yung mga ahente na nagtatrabaho sa umaga at sa gabi nag-aaral. Yung iba, parang pupunta pa sa school, kakain pa syempre sa labas, yan, oras papunta, tapos uuwi ng hating gabi na. So, ang hirap. Pero ngayon, online na. So, kita nyo, yung mga iba dyan, nakaupo lang, nasa opisina, nasa bahay, may alagang anak. Yan, during the break, yan, nagsaing ako nagsaing na ako during ng 5-minute break, nagsaing na ako ng bigas para after nito, dire-diretso na. Yan po. So, pwede mong gawin kahit ano. No? So, maganda pong simulan nyo na ngayon at baka mamaya, once lumabas yung vaccine at balik na tayo sa face-to-face, nako, ang hirap na po mag-aral. Sir, baka naman mga ibang complications. Sir, pwede pa ba sir yan? Matanda na sir ako, 40 na ako. Di ba nakakahiya? Ay, naku ma'am. Sir, huwag kang mahiya. Kasi mga kaklase mo, mga ganong edad din. Meron ako estudyante, nasa 67 years old. So, matagal na siyang ahente. As in, matagal na matagal. At ngayon lang niya naisipan, ngayon 67 na siya, ngayon lang niya naisipan na gusto niya na maging broker at maging lisensyado. Yung nag-aaral, 67 years old. Basta gusto mong mag-aral, meron kang determinasyon mag-aral at mag-graduate, pwedeng-pwede po. Yan. So, kadalasan ng mga nag-aaral ng BSREM, mga ano na po, mga ahente na. So, around mga 27, 28 years old, and then pinakamatanda is 67, yung naturuan ko. May mga, on the average, may mga, kadalasan, yung karamihan, mga 35 to 45, yun po kadalasan. Meron kang ibang mga bata meaning mga 19, 19, 20 years old, ito po yung mga anak ng mga ahente na wala nang ganang mag-aral pero gusto nila yung anak nila ang maging broker at para magpatuloy yung kanilang negosyo. Yan. Yun po yung mga nangyayari ngayon. So, ito po yung mga list of schools na nag-o-offer ng BSREM. Yan. Ito po yung sa mga NCR. So, again, always verify this information by inquiring directly from the institutions concerned. So, kung kaya nyo po, pumunta po kayo sa mga schools na ito or kung meron akong schools na hindi na ibanggit. So, nakuha ko itong listahan nito noong 2017 yata o 2018 dito po sa website na yan, finduniversity.ph. Kung sakali, pwede nyo pupuntahan yung website na yan para i-double check. At the same time, check na rin yung school na malapit sa inyo or yung college na malapit sa inyo and ask, baka meron silang offer na BSREM para mas malapit sa inyo. Yan po. For NCR, Philippine University, Trinity University of Asia in Quezon City, Academy in Makati, De La Salle, St. Benilde in Manila,
Sa St. Benilde, nagturo ako ng diploma course, executive diploma course in real estate management. Yan po. Pamantasan ng lungsod ng Maynila, yan, sa Manila. MLQU sa Quezon City. Ito po yung malapit sa may Kamuning GMA po yata ito. Lyceum of Alabang sa Muntinlupa. New Era University. Ito yung sa may Central, sa may Commonwealth, Quezon City. ABE International Business College sa Las Piñas. Gardner College sa Quezon City. Ito po yung katabi ng SM North EDSA. Yan, nagturo din po ako dito sa Gardner College. EYAC, Emilio Aguinaldo College sa Cavite, Dasmariñas. Yan, so, Calabarzon na po tayo. AMA Computer University sa Batangas City. AMA Computer University sa Lipa Campus. Lyceum of the Philippines. National College of Science and Technology sa Dasmariñas, Cavite. ABE International Business College sa Lucena. Brookfield College sa Dasmariñas, Cavite. Sa Central Luzon, yan, Central Luzon naman po tayo, sa may Pampanga area. Systems Plus College. Sa may Mindanao areas, University of Mindanao sa Davao City. University of Cebu sa Cebu City. I believe si San Jose Recoletos, meron silang BSREM, pati Masteral, meron sila. Central Philippine University, private university in Iloilo. By the way, may nagtatanong before na, sir, kailangan ba BS o Masteral? Kasi meron nag-offer Masteral eh. So, ayon sa batas, kailangan po ng BS, Bachelor of Science in Real Estate Management para po makakuha na exam. Yan po. University of St. Lasal in Bacolod City. University of the Cordilleras in Baguio. Xavier University sa Cagayan de Oro. Kanina may nakita ako ditong mag-post sa Cagayan de Oro sila. Ayan. Yung taga Legazpi, i-check nyo po sa Nueva Caceres. Baka nag-o-offer sila. So, St. Joseph Institute sa Agusan, sa Butuan. Aklan College in Calibo. Yan po. So, again, i-double check nyo lang po yung mga schools or universities or colleges kung nasan po kayo malapit and try to ask kung meron na po silang BS Real Estate Management para pwede kayo makakuha. Again, maganda pong kumuha ngayon kasi po online. Yan po, so minimize na po yung travel. At least kahit pa paano, nasa bahay or nagbabiyahe ka, yung iba nagbomotor or nasa jeep, nasa at least sa cellphone na lang kailangan. Yan. So, ito po yung mga requirements. Bago kumuha ng exam, yan, birth certificate, transcript of records, nag-graduate ka na ng BS in Real Estate Management. Yan. NBI clearance. Ito hindi na kailangan itong number 5 kasi kapag kukuha ka ng board exam for Real Estate Management, kailangan mo lang yung transcript of records, NBI, birth certificate, cedula. Yan, kailangan pa. Passport size pictures na merong white background tapos may pangalan sa baba. Yan, para hindi mawala yung picture mo. Yan, kailangan good moral character ka. Yan. Kapag nag-apply ka for a consultant, yan, kailangan meron ka ng certification na 5 years ka ng appraiser or 10 years ka ng broker. All applications for examination shall be filed with the board, which shall assess and approve said applications and issue to the qualified examinees the corresponding permits to take such examination. Kwento ko nga pala, meron akong tinuturuan before sa San Jose del Monte, sa Bulacan, na agents, ahente sila lahat. So, tinatanong ko isa na, yung isa kasi magaling na magaling siyang ahente, as in, top producer o top seller na siya. So, tinanong ko sa kanya na, ba't nag-aaral ka pa? Okay ka na naman Sir, kasi yung broker ko, mas magaling pa ako dun sa tingin ko, kaya ko rin mag-lead ng mga tao, tsaka sir, may pangarap ako sa buhay. Okay. So, kumuha siya ng, nag-aaral siya, nagtyaga siya, parang 3 years niya yata kinuha. Kasi nga, syempre, busy, top performer, top producer. So, kadalasan ng oras niya, syempre, pagbebenta, pagmamaning, kukuha ng kliyente. Yan. So, mga 3 years niyang binuno kasi nga graduate na siya ng iba pang courses. So may mga na-credit sa kanyang unit.
Yun. So, after some time, to the point na lumipat siya ng ibang school pa kasi nga depende kung saan siya na-assign na pwesto So lumipat siya ng school so nagpa-credit na naman siya ng ibang units yun. So eventually natapos tapos nag-graduate siya. So yun, syempre toga-toga, yun, graduation march. Tapos after nun kumuha ng board exam, pumasa. Yun, tapos ngayon broker na siya. Tapos yun, tuloy-tuloy pa rin ng ano niya. Pero broker na siya. So okay naman. Yun. So pagkano ang tuitions? Yung sa tuition, depende sa school Meron kasi ibang schools na mahal, meron ibang school na mura. So, ang kagandahan ngayong online, pwede kang mamili ng school so long as meron silang online classes and so long as pinapayagan nila. So, for example, nasa Legazpi ka, gusto mong kumuha ng school dito sa Quezon City, siguro kasi dahil mas mura or dahil nasa Bicol ka kasi nagbabakasyon ka lang dyan, pero eventually pupunta ka rin dito sa Maynila kaya gusto mo na malapit lang. So, pwede kang mag-inquire kung pwede kang mag-enroll online. So, nag-online classes ka, pero wala ka naman dito sa Maynila, nasa Bicol ka kunwari. Yan. So, pwede naman. So, again, ask kung magkano yung tuition at saka always dali mo yung mga records mo at saka tanungin kung magkano at saka yung procedures. Yan. O yan, may nag-reply. Yap, San Nueve Caceres. Yan. Meron na daw. Ayun. So, yung rating sa examinations, kailangan 75% ang score mo para pumasa pagiging broker at appraiser at saka consultant. Release of the results, yan. So, kagandahan ngayon, since PRC na, yan, within 10 days, lalabas na yung results. Malalaman mo na kung pasado ka or hindi, 10 days. So far, as of 2011, simula nung naging PRC na tong real estate, ang pinakamatagal yata na nakita ko, parang 6 or 7 days. Matagal na yun. Kadalasan, within 3 days, labas na kagad yung results. Nung panahon ko, yung broker ko, kasi under DTI ako, parang 4 months o 5 months yata bago lumabas yung results. Kasi mano-mano, sulat-sulat talaga. Tapos may essay pa, may computation, ganun na nangyari. Unlike ngayon sa board exam, A, B, C, D, E, yun na lang. Dati ng DTI may solving pa talaga. Tsaka may essay pa talaga kami. So, medyo matagal. So, 4 months after lumabas yung results. So, nakakakaba. Ngayon, mabilis lang. Within 10 days, labas na. Yan. Pagkakataon mo na rin to. Kung sakali mag-BSREM ka, kumuha ka ng board exam, pagkakataon mo na rin para maging board top-notcher or yung board passer. So, alam niyo, di ba, yung mga teacher, nursing, mga lawyer, di ba? Yung mga engineer, di ba? Pag mapasa, di ba? Di buong barangay, happy, may tarpaulin. So, pag may matatarpaulin ka sa barangay na board passer, real estate broker. Yan. So, matatarpaulin ka, yung mga kamag-anak mo, pipiyesta, magpapalitsyon. Kasi, board passer ka na, di ba? So, iba kasi yung graduate, so okay lang, di graduate ka na, may tarpaulin ka rin, pero pag board passer ka, parang iba, wow, board passer, ang galing-galing siguro nito. Di niya alam, ang galing mong mag A, B, C, D, none of the above, di ba? Swerte, pero syempre, para maging mas maswerte, kailangan maging mas masipag mag-aral. Ayun. So, board passer. Ito pa, isa pang kagandahan kapag mag-aral ka ng BS in Real Estate Management. So, ang BS Real Estate Management ay ito lang ang only course na as soon as mag-graduate ka, kunwari mag-graduate ka ng March, pag graduate ka ng March at kung makompleto mo yung documents mo, masabit mo sa PRC as early as May, kapag mag-offer sila ng brokers board exam, pwede ka na kagad kumuha. Yung iba kasi, di ba, ang ginagawa, pagka-graduate, mag-1 year leave or hindi mo na magtatrabaho, 1 year ang pag-aaral nila. So, iba, okay lang din naman, pero ito sa real estate, kadalasan ang nangyari, as soon as mag-graduate, exam na kagad, board exam na kagad. So, ito pa kagandahan sa BSREM. So, kunwari, mag-graduate ka ng March. So, tapos ang schedule ng brokers exam ay May or June. Di ba? So, kuha ka na ng board exam ng May or June ng brokers licensure examination. And then, pagkakuha mo ng May or June ng board exam na yun, silalabas na. So, depende kung swerte ka or medyo hindi gaanong sinuwerte. Yan. So, after nung May or June na yun, by July or August,
meron na namang isa pang board exam. This time for appraiser. So, the moment mag-graduate ka ng BSREM, dalawang board exams ang pwede mong kunin. Isa for brokers, isa for appraiser. Eligible kang kunin yung dalawa na yun. Okay? Ito lang yung only course na kapag nag-graduate ka, dalawang board exams ka agad. Yung ibang course, engineering, education, pagiging teacher, medtech, pharmacist, nursing, isang board exam lang sila. Tayo, dalawa ka agad. Okay? So, dalawang board exams ang pwede mong kunin. So, dalawang tarpaulin ang pwede sa iyong paggawa. So, board passer ng real estate. Tapos, after 2 months, 3 months, pumasa ulit, isa na namang tarpaulin yan. Board passer ka naman ng appraiser. So, ang dami, no? So, dalawang board exam. Tayo lang yung may ganito. Yung iba, isa lang talaga. And then, yung iba naman, pag nag-masteral ka, may next course na naman sila na board examinations. Pero tayo, dalawa kagad. Tapos, kung talagang mapatagal ka, 5 years after mo ipasa yung appraiser's exam, pwede kang kumuha ng isa pang board exam. Real estate consultancy naman. So, 3 board exams total ang pwede mong makuha just by taking BSREM. Okay? So, 3 chances para maging board top-notcher ka. Ayan, di ba? So, yun ang kagandahan naman dito sa ating BS Real Estate Management. So, issuance of certificate of registration and professional identification. Yan, certificate of registration shall remain in full force and effect until revoked or suspended in accordance with this act. Yan, so, bibigyan ka ng parang ganitong klaseng certificate na ikaw ay pumasa na sa pagiging real estate. Yan. Yan. Bigla ko naalala si Pepe Manalad. Siya po yung one of the founders and chairman emeritus honorary, hindi naman honorary, chairman anong tawag to? Perpetual. Ayan, chairman. Ayan. So, pumana po si Pepe noong 2 weeks ago. Ayan po. So, ayan. Sending prayers above Pepe. Ayan. Salamat sa pagtaguyod sa NREA. So, a professional ID card bearing the registration number, date of issuance, expiry date, yan. So, professional ID card shall be renewed every 3 years. So, pag mga broker, appraiser, consultant, 3 years po yung ID card. Unfortunately, sa real estate salespersons, 1 year lang po, annual, yearly po ang renewal po ng salesperson, yearly po. So, next year, kapag renew nyo po, required din po kayo umattend ng seminar. Pero this time, 5-hour seminar na lang po for 5 credit units po. Unlike po ngayon po, yung first seminar po, 12 eh. So, yung next renewal nyo po, 5 hours na lang po ang kailangan. So, yung sa 5 hours po na yun, hindi na po natin i-lecture po itong RESA, IRR, documentation, legal, unless meron po mga changes involved. So, usually, ako po, like for example, ang subjects ko is social media, online presence, mga software apps, phone apps, yun po yung mga didiscuss ko. So, ibang lectures naman po. Section 8, refusal to register. So, for those who have criminal offenses involving moral turpitude or found guilty of immoral and dishonorable conduct or psychologically unfit, yan. So, pwede po silang hindi i-register ng PRC. Yan. Revocation, suspension of certificate of license. Yan. So, ito yung mga grounds para masuspend or ma-revoke yung license. So, procurement of certificate of registration and or professional ID card by fraud or deceit. So, in short, peke. Pag peke yung servit mo, at nalaman nila may peke kang ginawa, yan. Revoke. Allowing an unqualified person to advertise or to practice profession using one certificate. So, pinagamit mo yung ID mo sa ibang tao. Kasi hindi ka pwedeng mag-boot manning sa araw na yon. So, pinahira mo yung ID mo sa kamag-anak, kaibigan, barkada, kapitbahay mo. Para kunwari, sila ay ikaw. Ayan. So, misrepresentation. Kasi hindi ka pwede. Biglang nahuli, ayan. So, automatic yung lisensya mo revoke. Ayan. So, isipin mo para kang nag-drive ng kotse, pero since wala kang lisensya, hiniraw mo na yung lisensya ng asawa mo. Ayan. Tapos biglang nahuli ka, pinresent mo yung lisensya ng asawa mo. Ayan, hindi pareho kayong huli.
Yun. Unprofessional or unethical conduct. Yan, malpractice. Engaging in the practice of profession during the period of one suspension. Yan. Violation of the Code of Ethics and Responsibilities. Yan. Yung Code of Ethics and Responsibilities, i-discuss to, I think, mamaya or tomorrow. Yan. Roster of Real Estate Service Practitioners. The board, in coordination with the Integrated Professional Organization of Real Estate Service Practitioners, shall prepare and update, maintain a roster of Real Estate Service Practitioners which shall contain names ng lahat ng Real Estate Service Practitioners, address nila, license number, date of registration, and other data. Yan. Copies thereof shall be made available to the public upon request. So actually, ito, no, if you go to www.prc.gov.ph/services, yan, pwede nyo pong i-check yung mga lisensya ng mga brokers, appraisers, consultants, engineer, teachers, medtech, pharmacist, doktor kasama ba yun? I'm not sure kung kasama yung doktor, ano. Yan po. Basta alam niyo yung profession, alam niyo yung first name, alam niyo yung last name. Pag kinik yung verify, mado-double check na ninyo. Baka mamaya nagpapagawa kayo ng bahay, tapos yung si engineer, sabi engineer daw siya. Yan, pag check po ng lisensya niya, yung pala ay hindi, peke. Yan. So, yan po yung site kung saan ninyo pwedeng mahanap at ma-double check kung talagang totoo yung kadil ninyong professional or yung board passer. Yan. Issuance of special or temporary permit. Ito po yung permit binibigay sa mga foreign nationals na hindi naman Pilipino. Yan. Pero so far, as far as I know, wala pa po tayo na-issuehan. So, wala pong broker na hindi Pilipino. So, lahat po ng broker ay Pilipino. Lahat ng pwedeng magbenta ay Pilipino lamang. Yan. Ang pwedeng mag-market, mag-broker, mag-salesperson, Pilipino lang. Kapag may nakita kang mga foreigner na nagbebenta ng lupain, yan, sigurado po yan, illegal po yun. Yan. So, may tayong Section 24, Foreign Reciprocity. In the future, kapag medyo laganap ng real estate, pwede natin sigurong mabigyan ng permiso yung mga ibang mga foreign nationals na magbenta dito. Provided, kaya nga siya reciprocity, provided, papayagan din nila tayo, yung bansa na yun, na magbenta doon. So, pwede, for example, yung mga Thai, or mga Malaysians magbenta rito, provided na tayong mga Pilipino, pwede rin tayong magbenta sa bansa nila. Yan. So, yun yung Section 24. But then again, wala pa tayong foreign national na pinapayagang magbenta or mag-practice ng real estate here in the Philippines on an official capacity. Section 25, yan. Oath, all successful examinees qualified for registration and all qualified applicants for registration without examination, as well as accredited salesperson, shall be required to take an oath before any member of the board duly authorized by the commission to administer oaths prior to entering into the practice of real estate service. So after po masasubmit yung mga documents niyo, na later on, di-discuss natin yung mga requirements, kailangan po mag-oath taking kayo. So kahit virtual oath taking ang nangyayari ngayon, so mag-require kayo ng oath taking. Tapos, pag nakapagsumpa na kayo nitong oath of the professional, bibigyan na po kayo ng certificate. Yan. Paano, sir? Nag-buffer yung signal ko eh. So, palagay naman number 8. Kung naririnig niyo pa rin ako at nakikita niyo yung slide ko na section 27. Yan, number 8. Ayan. So, thank you very much. Nag-buffer daw eh. So, nag-stall daw yung internet ko. Yan, para lang malaman ko. Hirap baka mamaya salita tapos wala na palang kausap, ano. So yun lang yung mahirap sa online webinars. Yan. So thank you very much. Yan. Salamat sa mga Forest Lakers. Tama ba yung term ko? Forest Lakers ba? Ang tawag sa inyo parang basketball, ano? The Forest Lakers. Yan. So ano ba yung section 3G na yun? So yan. So sino yung mga section 3G? Ayan. So, ito yung sila consultant, appraiser, assessor, broker, salesperson. Ayan. Tapos, for every act. So, list, advertise, mediate, promote, solicit, offer, negotiate, or effect the meeting of the minds. So, yun yung mga kasali sa duties, responsibilities, and acts of a real estate professional.
So, Section 28, yan, exemptions, yan, may exemptions naman. Exemptions from the acts constituting the practice of real estate. The provisions of this act and its rules and regulations shall not apply to the following. Yan, so take note, basahin natin. Nasaan yung aking marker? Yan, highlighter, yan. So, yan. Yan, letter A. Any person, natural or juridical, who shall directly perform by himself or herself the acts mentioned in Section 3. Yan. So, ito yung list, advertise, mediate, promote, solicit, offer, negotiate, effect the meeting of the minds. Hereof with reference to his or her own property except for real estate developers. Yan. Ano sabihin nito? Kapag ikaw ang may-ari ng lupa na kapangalan sa iyo, yung property mo, pwede mong ibenta. Hindi na kailangan ng lisensya, hindi mo kailangan ng broker, hindi mo kailangan ng appraiser, hindi mo kailangan ng salesperson. Ikaw mismo ang may-ari, yung pangalan mo yung sa titulo ng lupa, pwede mong ibenta yan. Pwede mong advertise, ilagay mo sa malaking billboard, palagay mo sa TV, sa YouTube, saan pa ba? Ilagay mo sa Super Bowl, sa PBA game, ipa-advertise mo, lagyan mo ng commercial, pwede, walang violation yan. So long as you are selling or offering for sale or lease or whatever your property. Basta nakapangalan sa'yo, pwede. Hindi mo kailangan ng lisensya, hindi mo kailangan ng broker, hindi mo kailangan basta ikaw maglalagay nun, walang problema. Pwede. Yan. Number 2, any receiver, trustee, or assignee in bankruptcy or insolvency proceedings. Yan. So, kadalasan nangyayari ito sa mga kumpanya, sa mga ibang mga tao, basta nag-file siya for bankruptcy or nalugi yung kumpanya. So, pag meron mga properties yung mga kumpanya na yon, usually yung korte nag-a-assign ng trustee or siya yung katiwala sa property na yon. So, parang lumalabas, parang siya na rin yung lumalabas na may-ari. So, pwede rin niyang ibenta. Usually, may court proceedings yan eh. So, mamaya, kung gusto nyong maliwanagan pa, pwede nyo itanong mamaya kay Attorney James Balmas. Yan, mamaya 2 o'clock. Yan. So, kung may mga legal concerns, kung may legal concerns kayo, no, ihandaan nyo na kasi si Attorney James, napakabait na tao yan. Minsan, kapag after na nung seminar niya, yan, libre consultation yan. So, sulitin nyo na kasi pagkatapos nun, wala na, may bayad na. Naku, mahal magbayad si Attorney James. Kaya, sulitin nyo mamaya. So, just in case may mga questions kayo. Yan. Number 3, any person acting pursuant to the order of any court of justice. Kapag meron isang tao na inatasan ng korte para magsagawa ng pagbebenta, pwede po yun. Hindi po kailangan ng lisensya. Basta meron siyang kasulatan galing court order. Ika nga. Yan. Letter D. Yan. Ito, madalas ginagamit itong letter D. Basahin natin. Yan. Any person who is a duly constituted attorney in fact. Yan. Ito yung mga uso niya. Attorney in fact, SPA, di ba? For purposes of sale, mortgage, lease, or mortgage, or other similar contracts of real estate. Take note, without requiring any form of compensation or remuneration. So, ano sabihin nito? Kapag ikaw ay attorney in fact, kapag ikaw ay binigyan ng SPA ng may-ari, for example, yung may-ari nasa abroad, wala dito, nasa probinsya, wala siyang panahon pumunta dito sa property, at ikaw ang naatasan na attorney in fact or SPA or tagapangasiwa ng lupa niya, either ibenta, iparenta, ipagpalita, whatever. Kung baga ikaw ang SPA, yan, alam na natin yon. Pwede yun. Pwede po yun. Kahit wala kang lisensya, walang broker's license, walang accreditation ng salesperson, pwede. Pwede mong ibenta, pwede mong ilista, ilagay sa billboard, sa commercial. Pwede, basta ikaw ang SPA. Take note, dapat notaryado yung SPA, na ikaw ang ginagawang SPA. Pwede yun. Wala po problema, walang hulihan yun. Pwede. Provided, yan, ano ba nasusulat? Without requiring any form of compensation or remuneration. Ibig sabihin, wala kang makuha kahit 5. Okay? So, pwedeng bigyan ka ng SPA, pwede ka magbenta. Ba't ka nagbibenta? Hindi ka naman broker, hindi ka naman appraiser. Sir, SPA ako . Okay. So, pakita ng SPA mo. Okay, notaryado, ayos. Basta wala ka ng komisyon. Kapag ikaw ay nangumisyon
sa pagiging SPA mo, ay violation na yun. Okay? So, marami kasi ganun. Ito, may SPA ako. Ako yung ginawang SPA. Pero pag nabenta mo yan, hati tayo. Doon na tayo nagkakaproblema. Pag may hatian na, kasama ng SPA, yun po ang problema. Okay? So, tandaan, pag may SPA, pwede magbenta, basta walang komisyon. So, kayong bahala. Kung gusto nyo magpa-SPA kayo, tapos walang komisyon, kayo nang bahala. So, it's best na register or magpa-license. Next, letter E. Public officers in the performance of their official duties and functions except for government assessors and appraisers. So, ano to mga public officers na to? Usually, sino ba to? Example lang naiisip ko yung mga sheriff, yung sa City Hall, kapag narimata yung property ng sheriff or kahit sa, sa City Hall, di ba? Yung mga hindi ka pa nagbabayad ng amilyar, ng 10 taon na, tapos na-publish na sa newspaper na kinukuha na ng gobyerno yung property mo, yun. So, sino magbebenta noon? So, syempre si sheriff. Ayun, sino magbebenta? Yan. Next. Pag may tanong po pa, lagay lang po. Saan pwede mag-complain if PRC has neglect of duties? Yan, naku. Paano kaya ito? Yan. So, ang unang sumbungan talaga dyan, isa PRC rin talaga. So, di ko alam kung yung sasabi mo PRC or PRBRES. So, kung ang problema is yung PRBRES or yung Professional Regulatory Board of Real Estate Service, ang sumbungan niyan is sa PRC. Kung ang problema is yung PRC in general mismo, so kailangan lang mag-file ka ng complaint sa PRC kasi meron silang legal department na mag-analyze or magsa-settle that. O kung gusto mo naman, ayaw mo ng PRC, gusto mo i-dial mo sa yung 8888. Yan, 'di ba? Pwede ka mag-complaint sa ganun or anti-red tape or meron tayong ARTA, 'di ba? Anti-red tape law or act. Yan. So, pwede ka magsumbong kay 8888 pa yun, kay Duterte, or ARTA. Yan. So, just in case. So, yun. Section 29, Prohibition against unauthorized practice of real estate. If he or she has satisfactorily passed the licensure examination given by the board, except otherwise as provided by this act, a holder of valid certificate of registration, professional ID card, yan, duly issued by the board or the commission. In case of brokers and appraisers, they must have paid the bond as hereto provided. Yan. So, kailangan updated yung lisensya, updated yung mga documents, updated yung bond. Make sure na nakapagbayad din siya ng bond. Next, yan, the real estate salesperson. Section 31, Supervision of real estate salespersons. For real estate salespersons, no examination shall be given but they shall be accredited by the board. So, yung po yung term accredited salesperson. Huwag nyo na pong ilalagay yung licensed salesperson kasi po wala pong licensure ang salesperson. So, accredited salespersons by the PRC. Provided that they have completed at least 2 years of college and have undergone training and seminars of at least 12 credit units in real estate brokerage. So, ito po yung seminar na yon. Ito yung 12 units na real estate brokerage seminar wherein kapag natapos nyo po ito, yung 12 hours, bibigyan po kayo ng NREA ng receipt of attendance or ng certificate, of attendance for 12 credit units. Yan. So, yung at least 2 years of college, either diploma masasabit mo or yung transcript of record showing na naka 2 years ka na. So, not necessarily na naka-graduate ka, basta 2 years of college. So, may mga equivalent units. Kailangan nakapag-submit ka rin ng birth certificate. Kailangan may NBI clearance. Itong Certificate of Education Attainment, ito na yung transcript of record. Notarized Certificate of Training of Seminar. So, bibigyan kayo ng NREA ng Certificate of Training. And then, online. So, via email. And then, print out lang and have it notarized. Ayan. So, notarized certificate of their supervising licensed broker as may be required by the board. So, kadalasan, kapag magsasabit ka requirement sa PRC, meron dun isang certificate of
supervision ng real estate broker. So it means kasi na, 'di ba, sabi ko sa inyo sa una parang Batman and Robin 'yan, 'di ba? So kailangan meron as a salesperson, kung gusto mong pa-accredit, meron kang broker who can supervise you. So parang tandem 'yan, partner-partner. So si broker kailangan mag-issue nitong certificate of supervision galing sa broker na 'yan. Mas maganda kung magpapasama kayo sa broker para sama-sama na kayo. Accountability of broker. Real estate salesperson shall be under the direct supervision and accountability of a real estate broker. As such, they cannot be by themselves be signatories to a written agreement involving a real estate transaction unless the broker who has direct supervision and accountability over them is also a signatory thereto. So, lahat ng mga salespersons shall be under the direct supervision and accountability of the real estate broker. Yan po. So, parang Batman and Robin talaga. No real estate salesperson, either directly or indirectly, can negotiate, mediate, or transact any real estate transaction for and behalf of a broker without first securing an authorized accreditation as a real estate salesperson for the real estate broker as prescribed by the board. So, kailangan yung certificate of supervision na yon na notarized din para malaman kung kaninong broker ka connected. Para kung sakaling may mangyari, kunwari may violation ka or may nagawang error, yan. So, damay si broker mo, kasama si broker na mananagot. Kasi nga, siya yung supervisor mo eh. Yan. A real estate broker shall be guilty of violating this act for employing or utilizing the services of a real estate salesperson when he or she has not secured the required accreditation from the board prior to such employment. So, damay din si broker kapag nag-employ siya ng mga salespersons na wala pa palang accreditation. In case of resignation or termination from employment of a real estate service practitioner, the same shall be reported by the employer to the board within a period of 15 days from the date of effectivity of the resignation and termination. Yan. So just in case hindi kayo magkasundo ng broker mo at naisipan ninyong magpa-annul or magpa-separate or maghiwalay or magkanya-kanya na kayong landas. Yan. So kailangan i-report din yan sa PRC para ma-disassociate na yung broker sa salesperson. Ngayon, as a salesperson, bago nyo naman gawin yun, make sure merong kayong kilalang broker na mag-aampun sa inyo, na kukuha sa inyo. Kasi on your own, hindi po pwedeng maging accredited salesperson kayo kung walang supervising broker. Ayan po. Usually may katanungan pa. Usually, ko na sa mga Q&A tatanong, Sir, pwede ba under ako sa dalawang broker? Yan. So, ang sagot yan ay, hindi po. Kailangan po isa lang po. Stick to one po. Parang asawa na po yan. So, yun na po yung kasama ninyo. Pero hindi naman siya habang buhay. Yung yung broker tsaka salesperson pero yung mag-asawa, dapat naman habang buhay. So, yung broker salesperson, yan, meron po kayong 1 year. Kaya rin po, ang renewal siguro ng salesperson ay 1 year. Para after 1 year, tatanungin ulit si salesperson, gusto mo pa ba makasama ang iyong broker sa isa pang taon? Yan. So, siguro kaya ganun. So, every time magpaparenew kayo, mayroon siyang certification pa rin ulit from your supervising broker. Yan. So, Section 32, Corporate Practice of Real Estate Service. No partnership or corporation shall engage in the business of real estate service unless it is duly registered with the SEC and the persons authorized to act for the partnership or corporation are all duly registered and licensed real estate broker, appraisers, or consultants as the case may be. Yan. So, corporation dapat registered with the SEC. Yan. There shall be at least one licensed real estate broker for every 20 salespersons. Yan. So, for every broker, allowed siya mag-handle ng 20 real estate salesperson. So, ito yung sabi nilang 1:20 na tinatawag. Yan. Sir, bakit 20? Yun ang sinabi sa batas, 1:20. Pero, sa aking tingin, sa aking palagay, in my opinion, in 2 cents, yan, sa tingin ko lang, ay kaya siguro ginawang 20. Ba't nga hindi 50? Ba't di 100? Ba't hindi 5? So, ba't 20? So, naisip ko lang siguro na para effectively mong ma-handle yung mga tao mo,
as a broker, dapat limited lang din. So, siguro kaya nilimit nila na 20 para masabi na once, one per day, meron kang kakausapin at kakamustahin na salesperson under you. So, hanggang 20 lang ang kakayanin mo. So, one per day para lang completely mong maalagaan ang salesperson. So, siguro kaya ganun, 1:20. Kasi we only have 20 working days in a month. Kaya siguro 20. Siyempre, Saturday, Sunday, siyempre, yung pamilya mo naman na alagaan mo. Yun siguro ang dahilan. Sa tingin ko lang. Divisions or departments, heads of partnership and corporations engaged in marketing or selling any real estate development project in the regular course of business must be headed by a full-time registered and licensed real estate broker. Branch offices of real estate brokers, appraisers, or consultants must be manned by a duly licensed real estate broker, appraiser, or consultant as the case may be. Natural siguro kapag yung opisina mo is about brokerage, marketing ng properties, dapat lang merong broker na nandun. Yan, number of real estate service practitioners as of January 2020. Yan, ako itong data na to nasa 2019 pa eh. So, nitong 2020, walang nangyaring board exams unless yung sa consultants pala may lumabas pala. So I think February or March lumabas yung results nun. So dumami yung consultants. So just to give you an insight lang kung ilan na ba lahat. So unlicensed brokers na binigyan ng registration ng PRBRES at saka PRC, 32,000. Number of appraisers sa buong Pilipinas po ito, no? 10,650. Number of consultants, 329. Plus yung pumasa parang 60 or 70. So, more or less mga halos 400 na yata to. Salespersons, hindi ma-determine kasi every year. Kasi, di ba, may renewal every year. So, pabago-bago siya. So, hindi makuha yung exact number. Pero hopefully after mga maybe 5 years, medyo magiging consistent na kung ilan talaga. Or maybe dapat bilangin na lang nila yung palaging nagre-renew para malaman. Yun. Subject to the provisions of the Labor Code, a corporation or partnership may hire the services of registered and licensed real estate brokers, appraisers, or consultants on a commission basis to perform real estate services, and the latter shall be deemed independent contractors and not employees of such corporations. Yan. So, as real estate service professionals, kadalasan ang kontrata natin ay commission basis. So, hindi po tayo nagiging empleyado. So, hindi po tayo sakop nung tawag doon, yung may pa-bonus, yung 13th month pay. Hindi rin po tayo entitled sa pag-ibig, SSS, yun po. So, yun po sinasabi lang po nito. So, tayo, contractor lang. Or subcontractor or commission basis. Minsan yung sa kabaitan ng kumpanya, minsan nagbibigay sila ng allowances or kung sakaling makapagbigay ka ng reservation, may parang reservation bonus. Yan. So, display of license in the place of business. Every registered and licensed real estate service practitioner shall establish and maintain a principal place of business and such other branch offices as may be necessary, and shall conspicuously display therein the original and or certified true copies of his or her registration as well as certificates of registration of service practitioners employed in such office. So ito yung parang pag pumunta ka sa mga doktor, di ba? May nakalagay doon diploma, may certificate, yun po yun. Section 34, Accreditation and Integration of Real Estate Service Associations. All real estate service associations shall be integrated into one national organization which shall be recognized by the board subject to the approval of the commission as the one and only accredited integrated professional organization of real estate. Ito pong lecture natin ng Real Estate Service Act is a combination of Real Estate Service Act and then yung IRR niya. So, nagkaroon na ng konting pagkakaiba lang dito na yung batas o yung law ang sabi all real estate service associations shall be integrated into one organization. So, lahat ng associations ay mabubuo para maging isang organisasyon. Yan yung sa law, which is RESA, Section 34. Pagdating sa IRR or Implementing Rules and Regulations, ang nangyari ay nabago na all real estate service professionals or individuals
shall be integrated into one organization. So, yung sa law, organization ng associations. So, parang organization ng associations. Yung sa IRR or Implementing Rules and Regulations, naging organizations ng mga individuals ng isa-isang tao. Yan. So, yun. So, nagkaroon ng konting confusion. Eventually, nakapagpatayo naman ng IPO or Association of Integrated Professional Organization, Accredited Integrated Professional Organization, which was PhilRes, na naging organization siya of individuals noong 2014 hanggang 2017. After 2017, since maraming nag-call sa attention ng PRC na ang law was organization of associations, hindi organization of individuals. So, nagkaroon ng standstill. So, until now, wala pa tayong active na IPO. Pero hopefully soon, sana magkasundo. A real estate service practitioner duly registered by the board shall automatically become a member of the Accredited Integrated Professional Organization of Real Estate Service Practitioners and shall receive the benefits and privileges pertinent thereto. So, itong IPO na to, or Integrated Organization, parang parang sa mga lawyers, meron silang, di ba, IBP. Sa engineers, electrical engineers, meron silang IEEE. Sa architects, meron silang UAP. Sa CPA, meron silang parang PICPA yata. Yun. So, meron silang Association of Associations or Association of Individuals. So, hopefully, real estate will also have an IPO. Section 35, Code of Ethics and Responsibilities for Real Estate Service Practitioners. The board shall adopt and promulgate the Code of Ethics and Responsibilities for Real Estate Service Practitioners, which shall be prescribed and issued by the Accredited and Integrated Professional Organizations of Real Estate Service Practitioners. So, itong Code of Ethics will be discussed by consultant Rick Bayaw tomorrow, if I believe. Tomorrow, yan. So, ito yung mga paniniwala ng etiquette at saka responsibilities na hindi na ilalagay masyado sa batas pero dapat nasusundan natin. So dito pumapasok yung konsensya, yung mga tamang gawain, right manners, good conduct. Yan. Na sana wag tayong manunulot or wag tayong manguha ng kliyente. Yan. So sa mga ahente dyan na bago, yan. So huwag kayong ingat-ingat lang, maraming mga aswang din sa industriya natin. So, I'm sure marami sa inyo nag-warn. Basta ingat-ingat lang po tayo sa mga ganun. Ngayon sa mga batikan at veterano na nagbebenta. Ayan, so, I'm sure naka-experience kayo. No? So, ako'y kasama sa buhay natin yan. Kahit ako nadadaya, naloloko, nasusulutan pa ako ng benta. Kasama talaga yan. So, tandaan nyo lang, pag unang nangyari sa inyo yan, so siguro talagang wala talagang gano'n. Meron talagang mas matitinik na yun talaga ang gawain, manulot talaga Yan. Pag pangalawang nangyari yan, medyo pag-isip-isipan mo na. Baka naman medyo burara ka sa gamit mo at kusan-saan mo na iwanan at masyado kang makwento, nahikwento mo kasi ni mga kliyente mo, tapos nalaman nila, uy, kamag-anak ko yun uncle ko yun ano ko yun, ninang ko sa kasal. Matanong nga siya na para sa akin na lang. Ayun. So, ingat-ingat. Pag pangatlong beses sa'yo nangyari yan, naku, may problema ka na. Ayan. So, ito po yung Code of Ethics na naipasa noong 2019. Ayan, didiscuss po yan tomorrow po. Ayan. So, Section 36, Continuing Professional Education or CPE program. The board shall develop and prescribe and promulgate the guidelines on CPE consultation with Accredited Integrated Professional Organization, affiliated association of real estate service practitioners, other concerned sectors. Yan. So right now, yung mga CPE programs or yung pag-renew nyo po ng Salesperson Accreditation ninyo, yan, dumadaan po yan sa board. So nalalaman po nila kung ano yung mga recommended topics na pwedeng i-lecture. Yan. The board shall create a CPD council composed of a chairperson, member of the IPO, and then a member of the academe. So currently, ang member ng CPD council natin ay sila Mrs. Carolina Q. Alvarez and si Dr. Cerila L. Eden.
headed by si Honorable Rafael Fajardo. Sila po yung head ng CPD Council. Section 37, Enforcement Assistance to the Board. The Board shall be assisted by the Commission in carrying out the provisions of this Act and implementing rules and regulations. The lawyers of the Commission shall act as prosecutors against illegal practitioners and violators of this Act. Yan. So, lahat ng mga complaints on illegal practice na pinapadala sa PRC Board, yan, through other organizations, yan. So, sana ma-actionan naman. Yan. So, meron silang parang, bantay kolorum campaign na ginagawa. Yan. So, Section 38, indication of the Certificate of Registration, Professional ID Card License, PTR, Privileged Tax Receipt, and Accredited IPO number. So, real estate service practitioners shall be required to indicate the Certificate of Registration, Professional ID Card, PTR number, IPO membership, receipt number, date of issuance, duration of validity, on the documents he or she signs, uses, or issues in connection with the practice or profession. Article 5, Penal and Final Provisions. Yan, medyo ending na tayo. Last article na to. Section 39, penal provisions. Any violation of this Act, including violations of implementing rules and regulations, shall be meted with the penalty of. Yan. So, violation of this Act shall be meted with the penalty of, magkano ba? 100,000 pesos. So, a fine of not less than 100,000 pesos. Fine, penalty na hindi bababa sa 100,000 pesos. Hindi pwedeng 1,000 lang, hindi pwedeng 10,000, hindi pwedeng 50, hindi pwedeng 75, hindi pwedeng 125, hindi pwedeng 165, hindi pwedeng 100, hindi pwedeng, mali, napasobra, no? Yan, a fine, ulitin natin, a fine of not less than 100,000 pesos, meaning hindi pwedeng 1,000, hindi pwedeng 2,000, hindi pwedeng 5,000, 50,000, 75,000, 80,000, hindi rin po pwedeng 99,999 and 99 cents. Minimum po, 100,000. Yan. Minimum, 100,000. Sandali lang. Sabi, minimum, fine not less than 100. So, sabihin, pwedeng 100,000, 101,000, 200,000, 400,000, 500,000, 1 million, 10 million, 5 billion, 10 trillion dollars. Sir, sobra naman. Basta pinabasa natin yung batas. Ang nasasaad sa batas, not less than 100,000 pesos. Basta hindi bababa ng 100,000, yun ang sabi sa batas, pwede. Sir, may maximum ba? Sa batas kasi wala kayo ng maximum eh. So, pag walang maximum, so basta may minimum. So, may minimum, walang maximum. So, 10 trillion dollars. Sir, sobra naman yun. Sa batas, pwede naman daw. Basta not less than 100,000. Although, seriously speaking, pag 10 trillion dollars naman, meron namang ibang mga kaukulang batas na magsasabi na unfair naman yun. Hindi naman pwede yun. So, meron Court of Appeals, meron naman Supreme Court. Yan. Huwag naman masyado seryoso. Pero, yun, sabi sa batas. Ganun. So, siguro, probably, mga nagsasaad na may recommendation for amendment sa batas, probably, sa tingin ko, ito yung isa sa mga yun eh. Baka dapat i-amend na may minimum na 100, pero maglagay na maximum, siguro 1 million or ano. Kasi sobra, no? Pag 10 million pesos ang charge sa'yo, no? Yan. Or, ayun, may or naman pala, may option ka pala. So, option 1, yan, a fine of not less than 100,000. Or, yan, may option 2 ka. Ano yung option 2? Kulong ng not less than 2 years. Again, hindi bababa sa 2 years. Hindi pwedeng 1 day lang, hindi pwedeng 1 week, hindi pwedeng 1 month, hindi pwedeng 6 months, hindi pwedeng 1 year, hindi pwedeng 1 year, 11 months, and 20 days. Minimum 2 years. 2 taon na minimum. Sir, yan na naman, not less than. Oo nga, not less than na naman. So, sabihin, hindi bababa sa 2 years. Pero pwedeng 2 years, 3 years, 5 years, 10 years, 15 years, 25, 100 years. Sir, pwede bang lifetime? Sandali lang, basahin na sa batas. Ano ba sabi sa batas? Imprisonment of not less than 2 years. So, kapag life imprisonment, hindi naman siya less than 2 years. So, pwede. Diba? Sir, baka naman
pwedeng tawad pa yun. Oo, baka pwede pang 5 lifetimes eh. Di ba? Pero iba na charge sa ganun, di ba? Pag medyo grabing murder or whatever case, 3 lifetime, 3 life sentences, 7 life sentences, Yan. So ito, not less than 2 years. So basta hindi bumaba sa 2 years, pwede. Pero again, di ba, syempre yung batas naman kapag sinintensyahan ka naman ng reclusion perpetua or yung life term, di ba? Hindi naman siguro, may ka pa naman, may mga avenues ka pa naman to complain. Basta nasasabi lang sa batas, imprisonment of not less than 2 years. Or, or pa pala, may third option ka pa. So, yung unang option, fine of not less than 100,000. Second option mo, fine of not less than 2 years. Or, yan. So, baka mas maganda itong option 3. Or both. Naku, mas grabe. Pwedeng parehas. Na-fine ka na not below 100,000, na kulong ka pa ng not less than 2 years. Sir, nananakot naman kayo. Naku po, hindi po ako nananakot po. Ako po ay tagabasa lamang ng batas. Yan po ang nasasaad sa batas. At yun naman po yung ating nile-lecture. Yan, as much as possible, ayaw ko naman po mag-side comment. Basta po, yun po yung nababasa sa batas, yun ang nakalagay, yun po yung binabasa natin, at yun po yung tinuturo natin. Yun po. In case the violation is committed by an unlicensed real estate service practitioner, the penalty shall be double the aforementioned fine and imprisonment. So, meaning, minimum of 200,000 or minimum 4 years imprisonment or both minimum 200,000 and 4 years imprisonment. Yan po yung nasasaad sa batas ng RA 9646. In case the violation is committed by a partnership, corporation, association, or any other juridical person, the partner, president, director, or manager who has committed or consented. Alam naman niyang may nangyayaring mga ganun at pumapayag siya na pinapabayaan, hinahayaan niyang matuloy yung mga ganun, shall be held directly liable and responsible for the acts as principal or as co-principal with the other participants, if any. Yan. So, kita nyo, damay-damay na lang, di ba? Damay-damay lahat. Section 42, implementing rules and regulations. Within 6 months after the effectivity of this act, the Commission, together with the Board and the Accredited Integrated Professional Organization of Real Estate Service Practitioners, the Department of Finance and CHED shall prepare the necessary rules and regulations, including the Code of Ethics and Responsibilities for Real Estate Service Practitioners needed to implement the provisions of this act. So, ito pong Real Estate Service Act, nung grant na po siya, nakapaggawa na yung first board of real estate service ng IRR. So ito po yung last page nun. Ito yung IRR na ginawa nila. Nagawa yung IRR noong July 21, 2010. So yung batas nangyari ng 2009 and 1 year after na gawa na yung IRR or Implementing Rules of Regulation noong July 21, 2010. Yan. So, Section 45, effectivity. This act shall take effect 15 days after following its publication in the Official Gazette or in a major daily newspaper of general circulation. Yan po. So, with that, we now end the first part ko, yung last part ko, ng Real Estate Service Act, RA 9646. So, if you have questions, pakilagay na lang po sa chat box na nandyan. Tapos po, may pinadala po sa chat box na evaluation form. So, kindly fill that out kung may time po. Yan po sila. Isa-stop share ko lang. Yan. So, before I entertain questions, I've had this problem. Big problem. I really needed A good real estate broker. And I kept searching and searching. There are so many choices. It's really hard to find one that has all the things on my list. But I finally did it. Yes. Thank you. If you were looking for one as well, look no further. Here's a really good one. Just use mine. Use mine. I'm very satisfied. Definitely recommend. Problem gone. Thank you.